Saturday Live. Saturday Live. Saturday Live. Pakiayos natin ang oras natin mga kapitbahay. Ganap ng alas 3 ng hapon sa London. Alas 5 naman sa Kingdom of Saudi Arabia. Samantalang alas 11 ng gabi sa Japan, alas 12 sa Australia, alas 4 ng madaling araw sa Hawaii, California, alas 7 ng umaga, alas 6 sa Alaska, alas 10 ng gabi sa Pilipinas, at dito sa atin sa Estados Unidos, silangang bahagi ng Estados Unidos, New York, ganap ng ika-10 ng umaga. Well, araw ho ng Sabado ngayon mga kapitbahay. Meron tayong 3 oras sa ating Fun Saturday Live. Ang unang segment natin, ang unang oras, ay para sa ating mga Philippine News. Mga balita riyan sa ating lupang tinubuan. Ikalawang bahagi ang ating insights. Mga kuro-kuro, mga palapalagay. Ang ating opinion na base sa mga facts, mga pruweba, mga resibo. Sabi ni paring Jundi T. Valencia. Good morning, my friend. Good evening in the Philippines. Hello, SK Furel. Vivat Jesus, sabi ng partner natin sa Knights of Columbus. Yan ang ating kaibigan Jundi T. Valencia. Good morning, everyone. Kayo mga nandirito sa Estados Unidos. Ang buwan na ito ng October, by the way, is Philippine American History Month dito sa amin sa Estados Unidos. Kaya marami tayong mga bagay-bagay na mapapanood riyan. May kaugnayan sa relasyon ng Amerika at saka ng Pilipinas. Kasaysayan na nagsimula pa noong 1898 hanggang nagkaroon tayo ng liberty noong 1946. Philippine American History Month, the month of October. Akin pong abang lingkod, Furel Salvo po lamang. 59 na taon na. Habang panahon. Napakahabang panahon na maglingkod sa ating mga mainstream audience. Good morning, everyone, USA. Good evening, Japan. Good evening, Leonor Kurata. Diyan sa Japan. Maganda ang pag-uusapan natin ngayong araw na ito mga kapitbahay. Araw po ng Sabado ngayon, ika-7 ng buwan ng Oktubre, maganda. Ang issue natin ngayon ay ang pagbusisi natin sa mga karakter ng ating mga leader ng bansa. Kilala natin sila ba'y makapilipino, sila ba'y mga makapili? Oops, makapili. Panahon ng apo niyan, makapili eh. Alam ba ninyo na yung mga makapili nung araw ay kinasuhan ng treason? Mga makapili nung panahon ng hapon na may suklob na bayong at may butas sa mata. At pag ikaw ay kursunada, mari-red tag ka. Red tag ngayon eh. Nung araw ay turo. Yun, no. Si June de Valencia. Yan. Tinuturo na makapili. Yan, si June Valencia. Singer yan. Singer yan. Tsaka artista pa. Nung araw, makapili ang tawag. Ngayon, etong mga, it's sad to say, na yung mga nasa gobyerno natin, siya pang na mga nagpapasimuno, na kapag nakursunadahan ka, red tag ka. Kaya meron tayo mga modern makapili sa kasalukuyang panahon. Ngayon, pag-uusapan natin, sabagat I think it's about time na
maihiwalay natin yung mga tunay na mga Pilipino doon sa mga nagpipili-Pilipinohan. Yung mga tunay na makabayan at saka yung mga gumagamit ng katagang makabayan sa kanilang personal na mga layunin. Naalala ninyo yung kabataang makabayan nung araw, ang palasak nilang mga kataga makabayan, kaya nga kabataang makabayan. Kaya maging ako'y napasama riyan ng ilang buwan eh. Kabataang makabayan, nationalistic youth. Sama naman ako. Makabayan eh. Pagkatapos nung mahaba ng kasaysayan, eto na, pinamigay na yung Red Book ni Mao Zedong. Yun ang makabayan. Kaya yung katagang makabayan ngayon double blade yan eh. Marami ngayon ng mga remnants ng kabataang makabayan ang gumagamit na katagang makabayan, but in a good, in the other side of that, medyo masama. No less than President Rodrigo Duterte, talamak siyang gumagamit ng kanyan. Pag ikaw ay hindi sumunod sa confidential funds, pag hindi ka umayon sa confidential fund, hindi ka makabayan. Hindi ka sa kapayapaan. Pag ikaw ay hindi sa kapayapaan, ikaw ay kalaban ng bayan. Pakinggan si Ferel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Ay, hindi pala si Rodrigo may sabi niyan, yung anak niya na pala. Pag-uusapan natin yan mamaya mga kababayan. Ang ating issue ngayon ay busisiin natin ang personalities ng mga nanunungkulan sa gobyerno. Kaya simulan natin sa Presidente, Vice Presidente, Speaker of the House, Senators, Congressmen, and all the way down the line. Pag-uusapan natin. Sino ang mga pwede ritong sabitan natin ng medalya ng red tag? Sino sa kanila ang mga kailangang sabitan natin ng medalyang treason? Yung mga yan pag-uusapan natin. Puso ko sa bayan ko. Katunayan na nagsimula lamang dito sa issue ng confidential fund. Etong mga balitaktakan ngayon ng mga nangyayari. Dahilan sa confidential fund. Noong araw itong confidential fund ay hindi pa pinanganganak eh. Sabagat noong araw ang confidential fund ay mga tangay-tangay lamang ng mga lehitimong ahensya ng gobyerno. Yung mga nasa defense, national defense, sila ang mga may karapatan na humawak, tumangan nitong tinatawag nating confidential at saka intelligence fund. Sila lamang ang pwede na ikangay sa pangalan ng Diyos ay siyang pwedeng tumangay ng mga ganitong uri ng mga pundo na galing sa mga tax money ni Juan de la Cruz. Nung maupo si Rodrigo Duterte, sabi niya mapagkukunan ko ito ng pang gasolina sa motorsiklo eh. Confidential fund. Binusbusan niya ang kanyang tanggapan ng confidential fund. Ngayon wala na si Rodrigo Duterte. Sabi ng anak, si tatay ko kumita ng malaki riyan eh. I don't know kung saan niya ginamit, pero ako'y kailangan ko rin yan eh. 650 million. Pero way back, nung siya'y alkalde pa ng Davao, 2.6 billion ang kanyang kinabig bilang Intelligence and Confidential Fund. Sabi ng COA, I don't know kung saan napunta. Meron pang 12 mga ambulansya na ipinagkaloob ng kanilang malapit na kaibigan, ang Chinese Communist Party. Binigyan ng Davao 10 na mga ambulansya. Sabi ng COA, saan napunta ito? Hindi lamang yan, meron pa silang 50 na mga motorsiklo. Galing pa rin sa Chinese Communist Party. Saan napunta yung mga motorsiklo? And then ang balita ko, yung mga buses, donated mga buses, galing sa isang private company from mainland China.
I don't know kung saan napunta itong mga ito. Pag-usapan natin yan mamaya. Parang Kick Mendoza, Diyos Mabalos, Maray na Banggi, diyan sa Naga. Nagpupuo na po akong magdalan sa live mode digdi sa maugmang lugar niya to sa Naga. Fiorel, wala nang sir pare ko. Pareho lang tayong taga-Naga. Kamo po itong Naga DCGE sa Haring Kanamangka ito. Nagtatrabaho. 1964 paring kick. 1964 na ako magsimula sa DCGE hanggang 1973. And then pinirate ako ng Radio Mindanao para magtrabaho bilang personality sa Television Channel 13. Sa PNB building pa kami nung araw. And then 73 to 77. 77, parang kicks. Binago yung format ng DZHP sa Maynila. Ginawang masa. Dati kasi anong tawag niyan? High class yung DCHP AM/FM eh. Sabi ni Mr. Baby Kamomot at that time ang kanilang general manager for operations. Sabi ni Baby Kamomot, gawin nating makamasa. Lipat natin si Fiorel from Naga to Manila. Kaya 77, ako ang unang pioneering anchor ng DZXL. Diyan sa Maynila, 1977 until na umalis kami dyan ng aming pamilya. Noong 89, nandito na kami. Ayan ang kasaysayan natin pare ko eh. Kick Mendoza. Diyos Mabalos, diyan sa Naga. Paring Fernando Diego Constantino. Happy watching, my friend. Good morning, bro, sabi niya. Now, doon tayo sa confidential. I hope na maging final ang desisyon ng Kongreso at saka ng Senado na hubaran ng kanilang inaabusong confidential fund ang mga opisinang ito. Thank you kay Mr. Soorgo, Congressman, na nagpasimuno ng panukala at inaprubahan ng komitiba ng Kongreso na tanggalin ang lahat ng mga confidential funds diyan sa lahat ng mga ahensya ng gobyerno, including the Office of the Vice President at saka iba pang mga sangay agencies ng government, excluding yung direktong nangangailangan nito, ang ating national defense. Noong araw, hindi ho ito alam eh. Noong araw, ang pinagkakakurakutan, natatanda ninyo, mga naparusahan ito pero mga nagtatampisaw sa gobyerno. Juan Ponce Enrile. And then yung mga dating mga artista na ngayon ay mga congressmen at saka mga senador na. At saka sandamakmak na iba pa. Sila ang mga nagpasimula nito nang ito ay madiskubre at sabi ng Supreme Court ito ay illegal ang PDAF. Ito ang Priority Development Assistance Fund or PDAF. Sabi ng Supreme Court, ito illegal na gawain, tanggal. Kaya medyo nanlumo yung mga nagtampisaw dito Kasama na ang Vice Presidente. At that time, may alkalde siya ng Davao. Sabi niya, ano kaya pwede nating mapagkunan pa? Ano kaya pwede pa nating mapagkunan? Eto pala. Confidential and Intelligence Fund. 2.6 billion. Panahon lamang ng kanyang pagiging alkalde ng Davao. Ano ang sabi nitong si Jose Luis Yulo Jr., Chairman ng Commerce of the Philippines, Philippine Island, Chamber of Commerce of the Philippine Islands, siya ang presidente nito. Sabi niya, alam mo itong mga politiko natin, naghahanap talaga ng mapagkakakitaan Nawala yung PDAF. Ngayon naman ang importante sa kanila itong Confidential Intelligence Fund. I think to answer your question, Rico, maybe we can go back to recent history when the Priority Development Assistance Fund or the PDAF blew up
And many people, congressmen and senators, ended up accused and in jail. So the question is, why and how did the Priority Development Assistance Fund, or PDAF, even come into being? That is the answer to your question. So in effect, I think we can all say that Congress, Senate, they're not doing their jobs. Sad to say. No, it's really very sad. And this is probably why the Philippines in the 1960s was the pearl of the Orient. We were the leading economy in Asia, next to Singapore and Japan. Our economy, we were richer than China. We were richer than Taiwan. We were richer than South Korea. We were a rich country. And today, China has overtaken our economy. Taiwan has overtaken us. South Korea has overtaken us. And in ASEAN, Malaysia has overtaken the Philippines. Thailand has overtaken the Philippines. Indonesia has taken over the Philippines. And in 2021, Vietnam became richer than the Philippines in GDP per capita. So there is something wrong in the way our country is being governed. That is so clear. You don't have to be an intelligent person. Common sense will show you there's something wrong. There is something wrong. Lalo pa pakinggan ninyo ito kung tama ba ito. Mr. President, with the permission pakinggan ninyo, of the gentleman and sponsor, as agreed in the introduction of the bill as a substitute natin, bill. dito natin simulan. Before we continue yeah. with the indulgence of Senator Cayetano, I hope that Senator Padilla, as the sponsor, I hope that you can first Banat, accept Senator. and move first, no? So that we can move on their Respectabling motion. Senador ito eh. To Banat. move to accept. Yan. Opo, Simpleng tinatanggap simple. ko po ang panukala. Procedural matter. Now, if you can make a motion. Motion, Parikoy. Simpleng-simple. That the body accepts the amendments in the nature of the substitute bill. Banat, Parikoy. Your Yan Honor, ang you have to senador move natin first, that the body accepts I am proud. the substitute bill. I-move nyo lang po. Move mo, Pariko. Opo. Banat na. Opo. I move. Englishin ko na to. Lintik ka no. Sige. Kaya hindi? Hindi kaya, pare ko eh. Senador yan. I move, Ginoong Pangulo. I move. Okay. I move. Session suspended. Napahiya na tuloy. Napahiya na tuloy si Mr. Ejercito eh. Sinuspende na lang. Kasi I move eh. Yun ang senador natin. Kaya yung analysis ni Chamber President Jose Luis Yulo Jr. Pamilya ito ng mga may-ari ng sugar plantation dyan sa Laguna nung araw. Ano ang sabi niya? Presidente ng Chamber of Commerce of the Philippine Islands. Something is wrong. May pagkakamali, may diferensya ang mga leader natin sa bansa. Kaya yan ang ating isa sa mga hagdan na aakyatin sa usapan natin sa ikalawang bahagi. Sir, thank you very much na andyan ka na kagad eh. Ang ating city assessor ng Jersey City, ang ating kaibigan, ang ating kumpadre, totoong kumpadre. Naandyan ang ating si Sir Ed Tolosa at sa kanyang may bahay at sa kanyang pamilya nanonood sa atin dyan sa kanyang mansion dyan sa Jersey City as a New Jersey. Suburban pare ko eh. Thank you, paring Bonifacio Año Nuevo. Magandang hapon, Furel, at sa mga kakampink natin dito sa Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Thank you very much. Regards, good afternoon sa mga nandyan na mga kababayan. Mga kaibigan natin, mga OFWs riyan, regards na lamang and ika nga'y pakibati on my behalf. Rhea Doroliat, Marikoy, maray na banggi. Sabi na, good morning po dyan, Manoy. Nanonood muna ako ng programa mo habang nagpapaantok. Yan ang ating kaibigan na si Rhea Doroliat dyan sa Quezon City. Malala ko nga pala,
Kumare kung just say something, say hello, and then sabihin na lang ninyo saan kayo nandoon. And then kumusta ang weather? Para alam natin, tayo mga nasa FSL community right now, na nanonood, nakikinig, para na rin tayong isang maliit na community. Dito pala sa Canada ay umuulan eh. O dito pala sa New Jersey medyo makulimlim, magdamag kami kagabi, umulan na naman eh. Pero maalinsangan ngayon. Ano ito? Okay itong heading ha. Bobo rin pala si Sara. Akala ko si Robin Padilla lang. Ito ang heading eh. Wala akong magagawa rito eh. Bobo rin pala si Sara. Akala ko si Robin lang. Ito'y may kaugnayan dito sa kanyang mga pahayag na binitawan the other day, labeling those who oppose her request for secret funds. They are enemies of the people. Matindi pare ko ha. Andale, pakinggan natin. Report ito ni Justin Punsala ng News Television 5. Magandang mapakinggan ito eh. Gawa ng dito natin isasandalang ilan sa mga argumento natin. Mamaya sa ikalawang bahagi ng ating fun Saturday Live. Kalaban ng bayan. Yan ang buwelta ni Vice President Sara Duterte sa mga kumukwestiyon ngayon sa higit kalahating bilyong pisong confidential at intelligence funds na hinihingi niya sa ilalim ng 2024 proposed budget. Sa kabuuan, aabot sa 650 million pesos ang CIF na hinihingi ng OVP at DepEd. Pareho silang civilian agency o walang kinalaman sa national security. Pero giit ni VP Sara, gagamitin ang pondo sa seguridad ng publiko lalo na ng mga kabataan. Kaya hindi raw ito dapat questionin ng kahit na sino. Kung sino man kumukontra sa confidential funds ay kumukontra sa kapayapaan. Nako. Kung sino ang kumukontra sa kapayapaan ay kalaban ng bayan. Bukod sa CIF sa susunod na taon, nahaharap din sa kontrobersiya ang Vice Presidente matapos gastusin sa loob lang ng 11 araw ang 125 million pesos na confidential funds noong 2022. Pero giit ni VP Sara, hindi ba't mas kaduda-duda raw ang intensyon ng mga kumukwestiyon sa pondo lalo kung ginagastos ito para sa seguridad ng publiko. Anyone who attacks or undermines funds allocated for peace and order is naturally assumed to have insidious motivations. Such actions go against the protection and well-being of the citizenry. Sa kabila nito, una nang nagkasundo ang mga mambabatas sa Kamara na i-realign na lang ang confidential funds ng OVP at DepEd sa totoong mga ahensya na may kinalaman sa national security. Tatalakayan din ito sa budget deliberations sa Senado. Nagbabalita mula sa frontline, Justine Punsala, News 5. Nakita ninyo, those who seek to compromise the security and development of our nation jeopardize the very fabric of our society and hinder our progress. Matindi na, ha? Parang tatay, ano? like father, like daughter, ano? Sinasangkalan yung pananakot sa taong bayan. Ikaw, komunista ka, ha? Kapag ikaw ay hindi sumunod sa akin, komunista ka. Red tagging. Ikaw, ha? Sumasalungat ka sa akin, ay ako'y makabayan. Komunista ka. Tatay yan, ha? Tatay. Ngayon yung anak naman. Makinig kayo sa lahat ng sinasabi. Sabi niya, ha? Sa palibot ninyo at tandaan ninyo, kung sino man ang kumukontra sa confidential funds ay kumukontra sa kapayapaan. Tatay sound yan, ha? Kung sino ang kumukontra sa kapayapaan ay kalaban ng bayan. Matindi. Matindi si Sara. Mamaya ay huhubaran natin ang ganitong uri ng mga pagkukunyari. Second half. Pakinggan ninyo mga kababayan. Good morning! Sabi ni paring Raul Villanada, ano naman kaya ang kanyang kasaysayan ngayong araw na ito? Paring Raul Villanada. Basahin natin. Kafurel and the community. It's a rainy, cold morning
62 degrees Fahrenheit in Durham, North Carolina. Rain or shine, the laundry and the clean the house while listening is the job. Order kasi ni boss. Kasama na ang pork sinigang at saka pritong bangus. Later on my natural habitat. Okay, itong pare ko ha. Hello! Good morning dyan sa Durham, sa North Carolina. Kung ayaw mong matanong kung saan mo ginastos ang pera namin, sabi ni paring Bonnie kay Sara Duterte. Kung ayaw mong matanong kung saan mo ginastos yung pera namin, ang kaba ng bayan, no to confidential funds. Yun ang sabi ng pare ko. Kung ayaw mong matanong, huwag kang kumuha ng confidential fund. Ang tunay na kalaban ng bayan ay ang nagagalit kapag tinatanong kung paano ginastos ang kaba ng bayan. No to confidential paran. Huwag kang humingi kung ayaw mong matanong. Sabi ni paring Bonifacio Año Nuevo. Sabi ng kabayan ko sa Bicol, si parang Kik Mendoza, masiniba talaga yan eh. Bicol yun. Ang ibig sabihin yan sa Tagalog, matakaw. Masiniba talaga yan si BP. Kung ano katultol ni ex-VP Leni Robredo, iyuman ang kabaliktaran ni Sara. Kung gaano daw ang kabutihan ni VP Leni Robredo, ay siya namang kabaliktaran ni Sara Duterte. Sabi ni pare ko Kik Mendoza, alam mo itong marami ako mga napupulot dito sa mga kasama natin sa komunidad yung mga ganyang mga informasyon. Yun lang damdamin ng taong bayan Kaya mamaya pag-uusapan natin hindi katakataka itong pinalabas na survey ng Pulse Asia. Approval ratings ng presidente from 80, naging 65 na lamang. Last survey na ginawa ng Pulse Asia noong June, 80% ang popularity ni BBM, naging 65 na lamang. Sara Duterte, 84 noong June, naging 73 na lamang. Si Juan Zubiri, 56 noong June, naging 50 ngayon. Si Martin Romualdez, 52 at 41 ngayon. At saka ang Chief Justice ng Supreme Court, Mr. Alexander Ismundo. Palagay ko kailangang ibangon. Kung nagbababaan ng ratings nitong mga public officials natin, ang Supreme Court dapat baliktad. Dapat tumataas ang rating nito. Because that is a reflection of justifiable justice in the country. Sa magitan ng Supreme Court. Pati Supreme Court, bumulusok 44 to 34, 10 puntos ito Bakit nagaganap itong mga ganyan? Gawa ng mga nakakita ng taong bayan. Dito lamang sa ating programa, sa ating mga nanonood sa Facebook at saka sa YouTube. Today and thereafter, makikita na ninyo ang damdamin ng ating mga kababayan Kaya pati na yung mga foreigners at saka yung mga local contacts dyan sa Pilipinas, nagtatampisaw din sa kanilang mga illegal na mga gawain. Mantakay mo nung araw ang mga importers natin dito na mga under the table ang paraan, confined sa Chinese nationalities. Yung mga importers natin mga illegal, yung mga pagpapapasok ng mga illegal na mga droga sa bansa. Before, naka-confine lamang ito sa mga Chinese nationalities. Ngayon, iba na, mantakay mo, Bureau of Customs, 2.2 billion. Billion na hindi lamang milyon. 2.2 billion na halaga ng shabu galing sa Mexico. Mexican cartel na may hawak nito, kapitbahay, galing Mexico. Nasa kote ng Bureau of Customs,
2.2 billion na halaga ng meth o kaya shabu galing sa Mexico. Tandaan mo natawag na ng pansin ng kartel ng Mexico. Sabi siguro ng kartel ng Mexico, alam mo ang Pilipinas mayaman na merkado ito ng mga illegal na mga paraan. So doon tayo sumubok. 2.2 billion. Sabi ni Garrett De Leon ng Television Channel 5, pakinggan natin ang kanyang detalye. Mahigit 7 buwang nasa kustudiya ng Bureau of Customs ang cargo container na ito sa International Container Terminal sa Maynila. Ang naturang shipment galing pa ng bansang Mexico at nang buksan, dito na nabisto ang bulto-bultong droga. Aabot sa 2.2 billion pesos ang halaga ng nasa 323 na kilo ng shabu. Tila nag-level up na rin yung mga importer ng droga sa ibang bansa. Kung dati Chinese tea bag ang gamit nila, ngayon mga food pouch na merong carbon sa loob ang ginagamit ng mga smugglers sa droga ngayon. Dahil sa pagkakabalot ng mga droga, hindi na raw ito halos ma-detect ng x-ray machine ng custom. Based on observation sa X-ray, the carbon paper and the foil may have effect on the X-ray reading because based on the initial X-ray test, only 2 of the packages indicated crystals inside. Ayon sa Bureau of Customs, Pebrero pa dumating sa Maynila ang naturang container. Nakadeklara ito na puno ng beef jerky at na-consign sa isang sales pit. Pero hindi ito pinalabas ng pantalan matapos mapuna ang mga pagkakaiba sa detalye ng papeles nito. Mula noon na hindi na nakipag-ugnayan ang importer ng cargo. By Customs Modernization Tariff Act, by law, after 15 days without declaration of goods, it's already abandoned. It is subject to customs, how it will be disposed in the future. It will be auctioned or it will be condemned. Ayon naman sa PNP, matagal na nilang binabantayan ang naturang cargo matapos makatanggap ng tip mula sa isang asset. September 29 naman nang buksan ang container matapos makatanggap ng intel report galing sa PNP. Kasunod ng nabistong drug shipment, aalamin ngayon kung may mga kaparehong cargo galing Mexico na nakalusot sa custom. Aalamin din kung konektado ang shipment at consignee nito sa notorious na Sinaloan drug cartel. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News 5. Ang shipment, I don't know kung nabanggit, hindi ko narinig Ang shipment ay pinadala ng Logistica Integral Aduana. Aduana MEMA. Aduanal pala. Logistica Integral Aduanal MEMA. Dumating ito from Mexico, Pebrero 24 pa. Ang hindi ko lamang naiintindihan, pinagbabawalan ba ang media na sabihin saan naka-address ito? Ito ba ay may dugong Chinese na naman? Mahirap yan sabagat ang mga Chinese meron na hong koneksyon sa Mexico. Yung mga kartel dito, problema rin yan ng ating mga federal agents na pumapasok sa boundary ng US-Mexico border na pinatatakbo ng mga kartel ng Mexico. Kartel dyan sa Latin countries. Sila mga nagpapatakbo ng milyon-milyon na pumapasok sa South border dito sa Amerika. And lately, sila ay kakutsaba ng mga drug syndicates dyan sa China. Dyan sa China. So ito ba'y nangangahulugan na ang Pilipinas ay isa na sa binuksan nilang merkado ng combined forces ng cartel at Chinese mafia? Bakit walang mga address kung hindi ko pa nahagilap ito sa kaibigan nating source dyan sa Maynila? Hindi pa siguro ninyo malaman sabagat doon sa report nitong si anong pangalan nito? Gary De Leon, walang pangalan binanggit. Ang shipment ay galing sa Logistica Integral Aduanal MEMA. Galing sa Mexico. Pebrero 24 nang dumating dyan sa Maynila. Ika nga, tayo po'y nagtataka bakit maraming mga ganyan na mga reports ng criminalities, ng mga illegal na mga activities involving foreign nationals, hindi binabanggit sa mga media reports natin.
Ako'y matagal ko nang kinakalampag itong mga kaibigan natin dyan sa hanabuhay. Huwag tayong ganyan. Ang media reporting, journalistic reporting, ay meron tayong apat na W sa saka isang H. Pag wala nung apat at isa na yan, hindi kumpleto ang pagbabalita natin. Paring Ed Dulosa, sir, good morning. At saka Jacqueline Formalejo Regidor. Happy watching, Maricoy. Jacqueline Formalejo Regidor. Happy watching na lamang, Maricoy, ha? Patahi-tahimik ka riyan, ha? At saka si Cheryl Maganto. Also with us today, Cheryl Maganto. Happy watching. Thank you very much. Welcome sa ating FSL community. At saka Rosita DC. Hi Rose, welcome back. Matagal-tagal na nawala ang kaibigan natin Rosita DC. At saka Andre Yanga. Sabi na good morning na lamang, I'm watching here sa Maryland, Furel, Maryland, USA. How is the weather in your area, paring Andre? Pakikalabit. Ano, may ulan ba tayo? Makulimlim, mainit, malinsangan? Paring Rolly Montalban, good morning. At saka si Evelyn Punzones, also with us today. Thank you, Eve. Maraming salamat. Tawag, tuwang-tuwa na naman ang PDEA at PNP kasi marami na naman silang marirecycle. Hari nawang hindi na, pare ko eh. Ako'y nananalangin dyan, paring Shock Friend de Merano. Hari nawang hindi na. Maawa naman sila sa mga kababayan natin. Tinig ng Pilipino para sa Pilipino. Naisip ko tuloy, ilang kaya doon sa mga binentahan nung araw ng PDEA at PNP nung panahon ni Duterte ang natukhang? Ilang kaya? Pare ko, nag-iisip lang tayo parang Shock Friend de Merano. By the way, naalala ko tuloy yung mga palipad. Palabas ng Pilipinas o papasok ng Pilipinas, be alert. Hanggang ngayon ay naka-alerto pa rin ang ating mga securities sa ating mga paliparan dahilan sa bomb. Actually, hindi bomb threat Wala namang sinabing may bombe. Ang sabi lamang ng note, meron akong nakita ritong note mismo pinadala sa atin. Ang note ay nakalagay, an airplane will explode. Kumbaga indirectly, siguro maaaring masabi na natin itong pananakot, pero ang talagang lengguwahe na ginamit, an airplane will explode. Walang katagang bomb. An airplane will explode. But anyway, ano man ang mga katagang ginamit, paano man ginawa ang sentence, ang pamamahayag, iisa ang epekto nito. Kailangan ng alerto ng mga securities natin diyan sa iba't ibang panig ng ating mga paliparan sapagat ang buhay ng mga kababayan natin mga Pilipino ay nakatiyarian. Detalye galing kay Rafi Bozano ng ABS-CBN. Lahat ng 42 commercial airports dito sa Pilipinas ay nasa ilalim ngayon ng heightened alert. Ito ay matapos ngang makatanggap ang hepe ng Air Traffic Service ng isang email mula sa isang concerned citizen na nagsasabing ang mga eroplano mula Maynila na papunta ng Puerto Princesa, Mactan, Cebu, Bicol at Davao International Airport ay pasasabugin ng bomba. Bagamat nilinaw ng mga otoridad na bine-verify pa ang laman ng email na yan, ay minabuti na nilang paigtingin ang seguridad sa mga paliparan. Kahit nabawasan ang mga scanners na dati kailangan daanan ng mga pasahero, dama ang pagiging alerto ng otoridad at ang dagdag seguridad partikular na dito sa Ninoy Aquino International Airport. May nakapwesto na airport police sa bawat pintuan at malimit ring makita ang mga palakad-lakad na police sa loob ng terminal building. Kasabay nito nakadeploy din ang K9 units sa iba-ibang bahagi ng paliparan.
Sa isang pahayag, sinabi ng CAAP na patuloy ang kanilang pakikipagtulungan sa PNP Aviation Security Group at militar para paigtingin ang intelligence at monitoring operations. Tuloy-tuloy din ang airport security coordination meetings para masiguro ang mahigpit na implementation ng mga security measures. Hindi rin inaasahan na magkakaroon ng epekto ang pinatutupad na mas mahigpit na security measures sa schedule ng mga flight. Sa kabila naman ng bomb threat, umaasa naman ang mga pasahero na mapapanatili ng otoridad ang seguridad hindi lang ng paliparan kundi lalong higit ang mga pasahero at bisita nito. Siniguro naman ni General Banayat na hindi naman magkakaroon ng epekto ito sa schedule ng mga flights. Para sa mga may international flights, ang abiso nila ay at least 3 hours before, pero mas maganda syempre base na rin sa experience ng marami na magpunta ng mas maaga. Thank you very much. Maraming salamat, Rafi Buzano ng ABS-CBN. Thank you. Maraming salamat sa inyo riyan. Kaya ingat na lamang kayong mga sasakay ng aeroplano, specifically yung binanggit doon sa email, an airplane will explode. Warning ito sa Cebu, Palawan, Bicol, and Davao will be hit, sabi ng naturang email. Kaya paalala natin ito, Kayo po mga naandyan sa Australia, especially sa Sydney, mga nanonood sa atin dyan sa YouTube, ang ating mga kaibigan, si Maya M, M-Y-A, capital M, Maya M, dyan sa Sydney, Australia. Sabi niya, good early morning from Sydney, Australia. Sabi ng ating kaibigan Maya M. Thank you and thank you for joining our FSL community. Maraming salamat. At sana palaganapin natin sa mga kapitbahay, mga kamag-anak natin. Riyan, I promise you, ang ating mga inihahantad dito, especially ang ating insights, ay mga nakabase ito sa pananaliksik na ginagawa natin ng matindi. Nang sa ganun ay may paabot natin sa ating mga kababayan, sa inyo, na mga ka-amistades ko rito sa ating FSL community, ang totoong mga prueba, the truth, facts. Walang bahid ng kasinungalingan. May mga nasa sagasaan, may mga tinatamaan, may mga nagagalit, pero wala tayong magagawa. Ang katotohanan ay katotohanan. We have to admit and accept it. And given a chance, magbago tayo. Hindi naman tayo kaaway personal Ang ating mga itinatalakay dito, ang mga ginagawa ng mga personalities. And if it involves the future of the Filipino people, diyan tayo nasa gitna. Kaya hindi tayo tumitigil. 59 na taon na, parang Kick Mendoza. 59 years na tayo na naglilingkod sa ating mga kababayan. From Bicol to Manila and then to the world. Sabi nga, parang Soke Friend de Merano, pananakot lang yan ng mga kampo ng Duterte para ma-justify ang confidential and intelligence fund ni Sara walang H. You know what? Maaaring totoo. Magandang palaisipan yan Maaaring totoo, parang si Soke Friend de Merano Naalala ninyo yung Plaza Miranda bombing nung panahonan ko. I don't know kung kayo ay pinanganak na. Plaza Miranda bombing. Maging sanhi ng Declaration of Martial Law. Kailangan may kose para merong effect. Di ba? Ganon talaga, di ba, Atenens? What do you say? Sa aking kapatid na si Atenens, we are watching Furel. Regards na lamang sa lahat and God bless as always. Thank you, Atenens. Maraming salamat. Hindi malayo. It is not a remote possibility. Paring Soke Friend de Merano. Raul Villanada, ang katotohanan ay may mga piring sa mata at may mga hawak na tabak. Itak ang ibig sabihin. It will hit without prejudice, but it will set us free.
Tama ka rin dyan, pare ko. Tayong mga Pilipino. Pure-blooded na mga Pilipino. Kahit na tayo, iba't ibang mga nationalities na because sa panawagan ng pagkakataon, panawagan ng sitwasyon, umaalis tayo ng Pilipinas. And we adopt the countries that we go to. Di ba? Hindi kagaya nitong mga ilang kababayan natin na naniwala na ang mundo ay magugunaw na. Kaya isang 22 anyos na lalaki, bigla na lamang naging anak ng Diyos. Manta kayo. Bakit? Biglang naging anak ng Diyos. National Commission on Senior Citizens. Nanawagan, huwag kayong maniniwala sa mga bulong-bulungan. Huwag kayong maniwala sa mga bulong-bulungan na kayong mga senior citizens ay may tatanggapin na 1,000 piso bawat buwan. Yan ho ay mga false alarms. Kasi nung isang araw, mga kapitbahay, meron mga lumaganap dyan sa bansa, sa Pilipinas, na pinakalat. I don't know kung sino naman itong may malikot na kautakan. Pinakalat, sabi nila, ngayon na itong National Commission on Senior Citizens ay tumatayo ng solo, mamimigay na ito ng 1,000 sa isang buwan hanggang 3,000 sa mga lahat ng senior citizen sa bansa. Naalarma ngayon itong National Commission on Senior Citizens. Sabi nila, wala kaming perang ganyan. Ala kaming perang pamigay ng ganyan. Kaya hindi ho totoo yan. Robert Mano, ABS-CBN. Pakinggan natin. Ikinatuwa ng National Commission of Senior Citizens na may mga establishmento na tumatanggap ng mga senior citizen. Pag si senior ay kinuha mo, nakafocus yan. Hindi yan bastang umalis. May disiplina siya, may skills siya. Batid nilang may mga limitasyon sa batas kaya hindi rin basta makapag-empleyo ang mga kumpanya ng maraming senior citizen. Hindi na tinatanggap ng SSS or GSIS pag 65 ka na. So wala kang health insurance. I think it's high time that we review all the laws patungkol sa senior citizen. Yung mga executives niyo magagaling pa, pinare-retire na dahil may batas. Sa Maynila, ipinag-utos ni Manila Mayor Hani Lacuna sa kanilang Office of Senior Citizens Affairs na maging maagap sa mga programang ibinibigay sa mga lolo at lola. Sa Quezon City naman, kinilala ang 10 living centenarian ng lungsod sa pangunguna ni Mayor Joy Belmonte. Nakatanggap sila ng tig-100,000 pisong cash incentive mula sa Quezon City Government at pinagkalooban din ng fruit basket at certificate. Inatasan rin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang lahat ng ahensya ng gobyerno at mga LGU na suportahan ang lahat ng mga aktibidad kaugnay sa pagdiriwang ng Linggo ng Katandaang Filipino. Hinikayat naman ng NCSC na magrehistro sa kanilang website ang mga lolo at lola. Sa taya ng NCSC, nasa 12 milyon ang mga senior citizens sa ngayon. Robert Mano, ABS-CBN News. Thank you, Bert. Maraming salamat. Alam mo, tama yun, yung sinabi nila. Tingnan nyo, lumalaganap ngayon tuloy yung mga fake news na dahilan sa napipilitang mawala ng trabaho yung mga seniors, kumakagat doon sa mga fake news na ipinalalaganap na merong pinamimigay itong National, anong tawag nito? National Commission on Senior Citizens, 1,000 to 3,000 bawat senior. No exception. Fake news yun. Kaya sabi nitong presidente nito, anong pangalan nitong presidente? Sabi niya, siguro kailangang rebisahin talaga. Rebisahin itong mga alituntunin, mga batas na may kaugnayan sa senior citizens na kahit na malakas pa't magtrabaho, tinatanggal na, retirado na. Yan ho ang resulta ng kakulangan ng mga available jobs. Kaya pinipilit na umalis na sa working force yung mga well-qualified pang mga may edad na
para mapagbigyan yung mga sandamakmak na mga graduado sa mga universidad, di kampanilya pang mga universidad, how much more doon sa mga universidad na mga ordinaryo lamang. Mahihirapan ng mga ito maghanap ng trabaho sa Pilipinas sa kakulangan ng job opportunities. So, at the end of the day, matatagpuan ninyo itong mga ito abroad na mamasukan bilang mga domestic helpers. Ang mga ito'y titulado. Hindi ba masaklap pakinggan yan? Dito sa amin sa Amerika, mga kababayan, dito basta kaya mo pang lumakad, makakapagtrabaho ka pa. There are those nakakilala kong mga Filipino-Americans, 2 trabaho, 2 jobs. 75 anyos na. Nakakalakad pa Pag talagang medyo hirap ka na, apply ka sa city, pwede kang traffic, anong tawag natin lang dyan? Yung traffic lady. May dala-dala kang stop sign, doon ka sa gitna ng intersection, kapag red light, patatawirin mo yung mga pedestrians, traffic ladies. Pero kumikita. Minimum pa rin yun. $15 pa rin per hour yun. Dito kasi sa amin, sa Amerika, basta kaya mo pang magtrabaho, although sa reglamento ng Social Security, 65 or 66 or 67, retirado ka na. Pero hindi nangangahulugang hindi ka na pwede magtrabaho. Trabaho ka ba? In fact, ayon dito sa report na tinanggap ko, yung mga nasa senior level, ang kanilang workforce umaabot pa rin ng 17 o 12 to 17% ng workforce dito, mga may edad na. 70 pataas. Kaya siguro tama na mairebisa itong mga alituntunin natin sa batas riyan. Although, ang malaking kalaban nito, yung availability ng trabaho dyan sa bansa. Kung may panahon lamang tayo, marami ako ritong data na gustong ipaabot sa inyo na may kaugnayan dito sa mga opportunities ng trabaho supposed to be at ang masaklap na kalalagayan sa kasalukuyan sa ekonomiya dyan sa bansa. Tama na rin yung sinabi noong napakinggan naman ninyo. Presidente ng Chamber of Commerce dyan sa Pilipinas. Masaklap ang katotohanan ng kanyang binitawan. Na may pagkakamali, may problema, something is wrong with our leaders in the country. Good morning na lamang, sabi ni Pareng De Vera Mondala, Leo Dalope. Arikoy, good morning. Ang kumukontra sa confidential funds ay kalaban ng kapayapaan. Anya, sabi ni Pareng Bonifacio Anyo Nuevo. Confidequat kamo. No to confidential funds. Confidequat, ha? Good morning, bro. At sa lahat ng mga viewers natin, isama mo na rin ang mga buwaya diyan sa Pinas. Sabi ni Pareng Junior Dal. Pareng June, thank you very much, ha? Alam mo, hindi ko nasisisi, kaya't binabasa ko itong mga pahayag ng ating mga nasa komunidad natin. Sabagat ito ang damdamin Huwag nating pigilin na malaman ng iba, lalo na ng mga nanunungkulan sa gobyerno, ang damdamin ng taong bayan. Baka sakaling meron pa silang manipis na balat na tablan ng sakit, ng turok ng kanilang mga pananalita. Kaya tuloy, yung mga diskontentado riyan, nabanggit ko kanina. Mga diskontentado, mantakay mo, pulis, mga guro pare ko. Nag-aral sa elementarya, sa sekundarya, sa kolehiyo, nakakuha ng diploma, nag-master pa. Mantakay mo mapaniwala na ang mundo ay magugunaw na.
Ang mga katay ay galing lamang sa isang 22 anyos na leader. Ang mundo ay magugunaw na. Kaya akyat na kayo dito sa Socorro. Anong tawag niyan? Socorro Bayanihan, dito na kayo sa akin. Ang inyong mga bahay, ibenta na ninyo. Kalahati ng benta na yan, akin na, sapagat itatayo natin ang ating sariling republika ng Socorro Bayanihan Republic. Mantakin mo yan. Maraming naniwala. Libo ang naniwala. Mga pulis, mga kung ano-ano, mga guro. Naniwala na ang mundo ay magugunaw na. Bakit? Ang iba rito ay naniwala sapagat nakita nila sa kanilang kapaligiran, wala nang pag-asa. Nakakita ka ba ng senador na yung I move? Wala na. Nakukula-pula na ng grabing korupsyon. Ngayon, kung lahat pala tayo honest, Okay, why is the Philippines often, or if not all the time, why is the Philippines always ranked as one of the most corrupt countries in the whole world? Mantakay mo si... Nagpapakalinis kayo? Aba, kung malinis pala, mga opisyalis natin, bakit palagi tayong nililista ng Transparency International Sa langit as one of the galing most yun, corrupt countries in the world? Pagtitinginan tayo? Sino kaya ito? Hmm. That is a problem with this country. We're all for honest government, and yet the world condemns us as one of the most corrupt countries in the world. That's why it is difficult to win in any international election, in any international campaign, because the Philippines, among others, has a reputation of being a corrupt country. Isip ng iba, kung corrupt ang kaya na yan, walang matinong lalabas dyan. Walang matinong ibubunga yan. Bigyan nyo ako ng sapang buhay. Panginoon, bigyan mo ako ng sapang buhay. At imbestigahin ko lahat. Isa-isa. Dito sa Senado, sa House of Representatives. Tignan natin. Nakita ninyo? Yan ang iniwanang legasya ni Senador Miriam Defensor Santiago na tutusok sa inyo mga damdamin. I don't know kung yan ay nakararating sa mga pamunuan ng ating pamahalaan. At bakit mo, guro naniwala na ang mundo ay magugunaw na. Kaya yung bahay ninyo, ibenta na ninyo ang kalahati ng pinagbentahan, akin yan. Sabi ng Socorro Bayanihan, bayanihan tayo eh. Yung mga anak ninyo, 5 taong gulang, 10 taong gulang, 7 taong gulang, dito kayo sa barracks. Mag-aral na ng pagiging sundalo ni Barabas. Kahit na ninyo, Moira Espina. Espina ba? Moira. Net 25, pakinggan natin. Tiniyak ng DOJ na seryoso ito na iporsige ang namang kaso na maaaring magresulta sa ginagawang koordinasyon ng iba't ibang ahensya ng gobyerno kaugnay sa mga issue sa Socorro Bayanihan Services Incorporated. Nagpahay ng handaan ng DOJ na tumulong sa anumang case build-up na kakailanganin para mapalakas ang mga ebidensya laban sa mga salarin. Noong Webes ay nagkaroon ng coordination meeting ang mga opisyal ng DOJ, DNR, DSWD, DILG, PNP, bunsod ng mga kontrobersiya na kinasangkutan ng grupo. Ayon kay Justice Secretary Espinomulia, mahalaga na iisa ang direksyon at magkakatuwang ang mga ahensya ng pamahalaan para matugunan ang mga issues sa organisasyon. Hihintinaan niya ng DOJ ang kooperasyon ng Department of Education o DepEd dahil sa mga ulat na nagagamit ang mga pondo ng 4Ps o Pantawid Pamilya Pilipino Program sa Socorro Group. We're looking at all government action being coordinated, way forward lang. And we agreed that we will need the DepEd to cooperate with us on the issue of 4Ps. Kasi there are reports that 4Ps are being used, the funding of the government is being used by certain elements within the Socorro organization. Kaya isa lang yan sa mga kailangan gawin. Siniguro pa ng kalihim na alinsunod sa batas ang lahat ng mga gagawin ng gobyerno matapos suspendihin ng DNR ang protected area, community-based resource management agreement nito sa Socorro matapos ang mga alegasyon ng mga pag-abuse ng mga bata at child marriage. You don't want anything so dramatic to happen. We just want everything to be done to the letter of the law. Kaya nga sa akin dinala ng ibang government agencies na pag-usapan para we become very rational with every move we make as government. Hindi tayo mag-conclude tapos bilisan na agara na magagawa tayo ng judgment na mali ito, dapat umalis ito. Hindi ganon. We're not doing that. Boy Insina para sa mata ng Agila, matatag, tapang. Thank you, Moira. Moira Encina. Maraming salamat.
Parang, anong tawag niyan? Sana yan, nawala tuloy ako eh. Whoops, umakyat na naman kasi sandali, ha? Itong aking computer mong kakaminsan eh, umaarangkada. Sandali, sana ako nandoon. Oops, ito. Parang Devera Mondala, Leo De Lope, good morning, Jurel. At sabi ni Raul Villanada, I'm proud to be called Kalaban ng Bayan. Ayon sa VP nila, may pakialam tayo dahilan sa public official sila, accountability ng mga ito sa bayan. Sabi ni parang Raul Villanada. Mas mabigat, Furel, si Aguila. Kay Kibuloy. Kasi appointed by God eh. Si Aguila, reincarnated Christ. Kung nga naman ano, by reason of qualification. Mabigat itong si Aguila, 22 anyos, sa wakat siya ay reincarnation ni Jesus Christ. Kaya lang, alangang Santo Niño, alangang mature Jesus, 22 eh. Blasphemy. Samantalang si Kibuloy, tama ka pare ko eh, kumpare kong tunay, tuloy siya. Si Kibuloy, appointed lang eh. I hereby appoint you to represent me, go down to earth, and you will be my representative. Kibuloy. Pag-uusapan natin mamaya, baka masabit itong Kibuloy mamaya eh. Sa ating second half. Parang si Jim Jones. Si Aguila. Alala mo pa pare ko eh, ha? Alala mo pa si Jim Jones, ha? Marami mga napatay doon. Parang si Jim Jones. Sabi ni parang June de Valencia, ang nagtatamasa ng confidential fund at intel fund ay kaaway ng mga mamamayan, makabayan at makabayan block sa Kongreso. Yun. Sabi ni paring Soke Friend de Marano. Breaking news. Kasama yan sa news ko pare ko. 70 patay sa sagupaan dyan sa Israel at saka ng Gaza. Mamaya ng konti. Si Senyor Aguila ay kapatid ni Kibuloy kasi pareho silang anak ng Diyos. Sabi ni paring Sohok Efren de Marano. Pare ko, thank you very much. Magkapatid ba sila? Hindi pare ko eh. Sa wakat sabi ni paring Ed Tulosa si Kibuloy sugo lang ng Diyos. Samantalang si Aguila ay reincarnated na anak ng Diyos eh. Nagkatawang tao. Napaagang balik ano. Napaagang balik. Juan, Saturday Live. Alam mo, seriously, sabi niya naging sakristan siya itong si Aguila eh. Di ba sila natatakot ng ganyan? Kung ikaw ay may busilak na paniniwala sa pananampalataya mo, di ka ba natatakot na gamitin mo ang pangalan ng Diyos sa mga ganyang uri ng mga pangungurakot kung totoo ang mga nalalantad sa mga pahayagan? Di ba tayo natatakot niyan? 4 na minuto makalipas ang alas 11 ng gabi, Philippine Standard Time. Insight, guro-guro, opinion, and Saturday Live. Mamaya tutuloy natin yung usapan tungkol dyan sa mga breaking news natin mga kababayan. Nais ko lamang balikan yung sinabi ni Sara. Kung sino man ang mga kumukontra sa confidential funds ay kumukontra sa ating kapayapaan. Kung sino ang kumukontra sa kapayapaan ay kalaban ng bayan. Yan ay mga kataga ng tatay niya rin. Di ba naalala ninyo?
Pag ikaw ay hindi, ang kanyang panakot red tag eh. Kaya nga lumaganap yung red tagging sa panahon ni Duterte. Pero kung susuyurin ninyong maigi ang kasaysayan ni dating Presidente Rodrigo Duterte, makikita ninyo na sa katotohanan, Chinese-style doctrination ang ginagawa ni Duterte. Kung maalam kayo, malawak ang kaalaman ninyo sa estilo ng Communist Party, China, Chinese Communist Party, ng Politburo, sa kanilang propaganda, sa komitiba nila ng propaganda machinery. Isa sa mga itinuturo roon sa kanilang komitiba, sa propaganda, mekanismo nito, kung ano ang ginagawa mong labag o ano ginagawa mong illegal, wag mong aaminin, ibato mo sa kanila. Kung anong ginagawa mo, wag mong aaminin, ibato mo sa kanila. Yan ang prinsipyo ng propaganda ng Chinese Communist Party. Yun ang ginagamit ni Rodrigo Duterte. Yun ang ginagamit ngayon ni Sara Duterte. Naalala ninyo si dating presidente, nung siya'y tumatakbo last minute, nagdeklara ng kanyang presidency sa eleksyon noong 2016. Ano ang kanyang ginawa? Tumawag kay Joe Masison. Sir, ako'y tatakbo bilang presidente. Tumawag siya kay Joe Masison. Humingi ng basbas kay Joe Masison. Sino si Joe Masison? Siya ang nagtatag ng Chinese Communist, Communist Party of the Philippines. Noong 69, New People's Army, siya nagtatag. Siya ang tatay ng Chinese Communist Party sa Pilipinas. Humingi ng basbas si Rodrigo Duterte kay Joe Masison nang tumakbo siya bilang presidente. Nangako siya kay Joe Masison na susundin niya ang mga napagkaaralan niya, natutuhan niya at itinatadhana ng Chinese Communist Party of the Philippines. Nung mahalal siya, nagkaroon sila ng power struggle. Sa mata ni Xi Jinping, sino ang mas matibay sa amin? Ako ba? O si Joe Masison? Yun ngayon ang ginagamit ni Sara. Kung sino ang mga kumukontra sa confidential fund, ay kumukontra sa kapayapaan. Kung sino ang kumukontra sa kapayapaan ay kalaban ng bayan. Red tagging, sa madalit sabi. Red tagging. Pero kung susuyurin nating maigi, tingnan natin, bulat-latin natin ang mga aktibidades ngayon ni Sara Duterte. Baka siya pa ang baliktaran natin ng red tag. Baka pwede pa siyang mag-qualify sa kasong treason, pagiging traidor sa bayan. Parang makapili ng panahon ng hapon, walang pagkakaiba ang ganitong sitwasyon ng makapili ng panahon. Bakit? Bubulat-latin natin mga kababayan. Una, ano ba ang treason? Para mas maliwanag eh. Baka sabihin nyo, para itong si Robin Padilla. Yung pala ha. Iba pala ang definisyon ng anong tawag yan? Ng China sa Coast Guard. Talaga ha. Kaya para hindi tayo masabit sa ganyan, paliliwanag ko sa inyo sa abot ng aking makakayanan. Ano ba ang treason? Well, unahin natin itong definition ng treason sa anong tawag niyan? Sa diksyonaryo. General definition ng treason. A crime of betraying one's country. Pagtraidor sa sariling bansa. Yan ay treason. Pwedeng tawagin ding disloyalty, betrayal, infidelity, sedition, subversion, o kaya rebellion. Mga magkakapareho ng kahulugan
ang treason. Betraying someone or something. In fact, ang simplest example nito, sabi ng Webster, kung ikaw ay isang Kristiyano, for example, tayo mga Pilipino, marami tayo riyan Roman Catholics or Catholic Christians. Kung ikaw ay isang Katolikong Kristiyano, nagduda ka sa iyong pananampalataya, before the eyes of God, you are committing treason. Yan ang simpleng definition ng Webster. Simpleng definition na ika nga'y maring kumintal sa puso natin. Pagdududa mo lamang sa iyong pananampalataya, humingi ka na manalo ka sa lato, hindi ka nanalo. Sabi mo, hindi na ako maniniwala. Di naman ipinagbigay sa akin yung pinanalangin ko. Sabi nila, manalangin para ibigay sa iyo ng Diyos eh. Gabi-gabi nananalangin akong manalo sa lato. Di naman ako nananalo eh. Ayoko na. Treason, sabi ni Webster. Ngayon, ang treason, maaaring maganap kung ikaw ay kumampi sa iyong kalaban, enemy. Ano ang enemy? Ano ang kalaban? Again, sa definition ng Webster, ang enemy ay isang tao, a person who is actively opposed or hostile to someone or something. Yan ay kalaban. Sa Tagalog, sa English, enemy, foe, adversary, opponent, rival, antagonist, combatant, challenger, competitor. Kalaban yan. Hostile party yan eh. Kalaban sa definition ni Webster. Now, sa atin, sa Pilipinas, meron tayong spesifikong proviso dito sa tinatawag na kaso ng treason. Yan ay sa ilalim ng Revised Penal Code ng Pilipinas. Sabi rito, what is treason and espionage sa Pilipinas? Paniniktik at pagtatraidor. Sabi ng Article 114 ng Revised Penal Code dyan sa Pilipinas, any Filipino citizen, pakinggan ninyong maigi, who levies war against the Philippines or adhere, yung una, levies war, nag-udyok, nagbunsod ng pakikipagdigma, or adheres. Anong ibig sabihin ng adheres? Sabi ni Webster, ang adhere is to believe in and follow the practices of ng kanyang mga kalaban na gusto niyang sapian. In the case of, for example, Sara Duterte, alam naman ninyo na si Bongbong Marcos ngayon ay pinagtitibay ang soberenya ng bansa. Enemy sa China. Sapagat ang China, kinakamkam ang mga lupain, karagatan diyan sa Pilipinas. So anybody, any Filipino citizen who levies war against the Philippines or adheres to her enemy, kumampi, sumunod sa kanyang kalaban, giving them aid or comfort within the Philippines or elsewhere. Comfort, giving them aid, nagbigay ng tulong, o kaya tinapik-tapik ang balita, nakiisa, nakikutsaba, conform within the Philippines or elsewhere, shall be punished by reclusion perpetua o kaya death, and shall pay a fine not to exceed 4 million pesos. Yun ang definition ng treason dyan sa bansa. So, may mga factors dyan na kailangan tingnan ninyo sa treason na kaso. Siguro sabihin natin, teka muna, wala namang gera noong panahon ng Hapon,
Kaya sinampal ng treason yung mga makapili sapagkat gera eh. Gera eh. Ang treason is only available sa mga sitwasyon ng gera, a war. Ano ang war? Ano ang gera? Definition again, pag-uusapan natin. Sa ilalim ng penal code, ang gera, sabi nila, ang mga treasonable acts may actually be perpetrated during peace. Sa panahon ng matahimik na kapaligiran, walang gera, pwede itong kaso ng treason. Pero ito ay magiging efektibo lamang sa ilalim ng penal code ng Pilipinas kung magkaroon na ng gera. Sa madali sabi, kung meron dyan na tao na tumatapik sa China, nakikiisa sa China, sa panahon ng matahimik na kapaligiran, mahirap sangatan ng kaso ng treason. So si Sara ba ay hindi pwede? Hindi pwede ng treason. Pag-usapan natin. Mamaya, pag-usapan natin na maigi, mga kababayan. Adhering to the enemies, giving aid or comfort to the enemy while there is war, and that act is an act of treason. Penal code yan ng Pilipinas, ha? So kumbaga sa kasalukuyang question, itong mga Manchurians natin, si Sara Duterte, hindi pwedeng hagipin. Walang gera eh. Ayon sa definition itong penal code, walang gera eh. Pero wala nga ba talagang gera? Wala nga ba talagang gera ang ngayon ay nagaganap diyan sa Pilipinas? Balikan natin again ang definition ng gera. War. Ano ang definition ng gera? Ang definition ng gera, mga kababayan, ayon again dito kay Webster, ito ay akto ng konsistibo o tuloy-tuloy na pag-alsa. There you are. Iniisip ko pa kung anong tamang terminolohiya. Konsistibong pag-alsa ng isang grupo o ng isang individual laban sa isang grupo o kaya individual. Yun ang gera. Pag-alsa o kaya pagtunggali, pisikal na aksyon laban sa isang tao o isang kumpul ng tao. There is a war kung merong hinahanap ko yung tamang eksaktong Tagalog eh. Kung may isang pag-aalsa o kaya aksyon, there you are, aksyon ng isang kumpul ng tao o ng isang gobyerno laban sa isang tao o isang gobyerno. Yan ay war, gera. Sa Pilipinas ba'y wala pang gera? Wala eh. Sabagat sa atin, sa ating pananaw, sa ordinaryong tao, ang gera, yung nakakita natin may mga sundalo, may mga armas na puputukan laban sa isa't isa. Kung titingnan ninyo ang definisyon nitong gera, meron na pong nagaganap na gera. Kaya lamang ang gera riyan ay pinababayaan natin ang kalaban, enemy ng Pilipinas na kubkubin tayo. Ang gera sa Pilipinas ay nagsimula ng China na sakupin ang mga teritoryo ng Pilipinas sa pagtatayo ng kanilang mga military bases sa isang kumpul ng mga bato sa karagatan ng West Philippine Sea. Naging prominente ang katagang gera ng bumbahin ng tubig ng China ang mga Pilipino, sundalong Pilipino diyan sa West Philippine Sea. Panahon ni Duterte, walang gera noon eh. Wala eh. Kung ang titingnan natin maigi, ang nagaganap sa West Philippine Sea, meron, tahimik lamang si Duterte.
Sabagat si Duterte ay kakampi ng taong gumigera diyan sa Pilipinas. 5 beses siyang pabalik-balik sa China. Kaya nga ba't may mga abogado tayong kaibigan at the time, which is even true until now, susceptible, liable pa rin siya sa kaso ng treason. Mahirap na isangat sapagat appointed ang Kongreso, appointed ang Justice Department, appointed ang Supreme Court, appointed ang Ombudsman, appointed ni Duterte lahat. One-person government ang nangyari sa panahon ng 6 na taon ni President Rodrigo Duterte. Kaya yung mga tinatawag nilang oposisyon na nagbabalak gumawa nito, nawala ng gana, sinabuyo ng malamig na tubig. Sabagat, hindi uusad yan eh. Kagaya nitong ginagawa ng TN Trio ngayon, tanggapin natin siya hindi, mahirap isulong. Liban na lamang kung magbagong mukha ang Supreme Court at ipairal nito ang tunay na na sinasabi nating meron tayo sa Pilipinas. Kamalek, sabi nga natin noong nakalipas na mga broadcast natin, dapat ang Kamalek ay appointed hindi ng presidente. It should be an independent body na kailangan ay ipagkaloob kagaya ng Supreme Court members, ipagkaloob ang kapangyarihan nito sa mga abogado sa ilalim ng Philippine Bar Association. Tunay na independyente sa kamay ng presidente ng Pilipinas. Sapagat maging ang Pilipinas, naturingan tayong demokrasya, but in reality, it is not. Dahilan na rin sa dynastism sa bansa. Kaya yun ang nangyayari. So, dito sa kasong ito, Sara Duterte, red tag ba natin siya? O kaya posibleng kasuhan ng treason? Sabi nga, let me count the ways. Meron pong pinalabas na circular ang Chinese Communist Party, the State Council of the People's Republic of China. Chinese Communist Party ito galing sa Politburo. Nakuha natin ang kopya nitong kanilang pinalabas na press release. Ang title nito, China to set up Cross-Strait Integrated Development Demonstration Zone. E ano naman ang koneksyon natin sa Pilipinas nito? Hindi naman tayo sakop ng China, hindi pa tayo province of China ayon sa kagustuhan ni President Rodrigo Duterte noon eh. Bongbong Marcos na tayo eh. So, baka malayo na. Slowly, dahan-dahan. Pakinggan ninyo ha. Ito pong China to set up Cross-Strait Integrated Development Demonstration Zone, ang tinutukoy nito ay ang pag-iisa, integration ng Taiwan sa mainland China. Sisimulan nila ang integration sa ilalim ng bagong programa na ito na pinalabas nitong Setyembre 12 ng Chinese Communist Party People's Republic of China State Council. Setyembre 12. Ang style nito ay ang pag-imbita sa lahat ng mga Taiwanese na nakatira sa mga islands na malapit sa mainland China na nasa sa ilalim ng gobyerno ng Taiwan na unti-unti na yakapin ang sistema o communist system of government ng mainland China sa pamamagitan, sabi rito, the objective is to make Fujian the first choice destination for Taiwan residents and enterprises to pursue development on the mainland. Tandaan ninyo itong lugar, Fujian. Ito ay nasa mainland China.
Ito ang magiging sentro na pwede kayong pumasok, lumabas. Kung kayo'y Taiwanese, punta kayo sa Fujian, pwede kayo magtatag ng mga negosyo roon, galing sa Taiwan, etc., etc., etc. Libre, malaya. Parang Hong Kong nung araw. Pinakakagat muna yung mga Hong Konger. Two China governments. Independent Government of China. Sabi ng China sa Britain, kaya pakawalan na ninyo ang Hong Kong at sabagat sila'y tatratuhin namin kasama namin sa mainland China. Naniwala ang British government, pinakawalan ng Hong Kong. Ngayon, pinapatay ng mainland China yung mga ayaw ng pamamalakad ng Chinese Communist Party sa Hong Kong. Remember yung Tiananmen Square? Remember yung mga pagpatay ng mga estudyante roon? Libo ang mga nakawala, biglang nandoon sa mga concentration camps sa mainland China, kasama ng mga Uyghurs. Ngayon, ito ang ipinakikilala nila diyan sa mga islands ng Taiwan. Una, cabin style. Una, doon muna sa mga maliliit. Hindi muna ito mapapansin ng gobyerno ng Taiwan. Yun munang maliliit na mga islands sa ilalim ng Taiwan na nandoon malapit sa Fujian province. By then, sabi nitong kalatas ng mainland China, ng Chinese Communist Party, trade and investment across the strait will be smoother and cross-strait exchanges and cooperation will expand to more fields and greater depth. Matatamis na mga kataga. Kung kayo ay galing sa tatlong mga islas na ito, bukas ang aming pintuan, punta kayo sa Fujian, maglagay kayo ng negosyo, well, everything will be fine, everything will be glorious, masarap, masaya ang buhay. Sabi ng State Council People's Republic of China. Ano ang mga unang ito na kasama rito sa cabbage style? Ito ho, tingnan ninyo. Yung mga may sirkulo ko na yan, na mga pula, yun ang target ng mainland China. Iniimbitahan nila, pumunta kayo sa Fujian, yung island na yan na maputi, na may pangalan China, Fujian yan. Punta kayo riyan, libre, open, maglagay kayo ng negosyo, mag-happy-happy kayo, labas-paso kayo dyan, okay lang. Ang main purpose nito sa ilalim ng nakatagong imbitasyon, kubkubin natin itong mga islands na ito in preparasyon sa Taiwan. Now, tandaan ninyo yung pangalan, Fujian Province. Fujian. Yaan yung isla na malapit dito yung puti. Tingnan ninyo ulit ang mapa. Sabagat importante yung salitang Fujian na yan. There you are. Fujian, yaan yung China na puti. Yung tatlong tinatarget nila, na unang kubkubin nila economically and with the anong tawag niyan, relationships closer, yaang tatlong mga islands na yan ng China. Yan ay sakop ng Taiwan. Okay. Bakit mahalaga? By the way, ang integration, ito'y terminolohiya ito ng Chinese Communist Party, na ibig sabihin sa kanilang mga kataga na nakatago ay economic strangulation and control, a non-political and military strategy to conquer a country or a land. Now, anong tawag niyan? Integration. Bakit ko ipinagdidiinan ng katagang Fujian, mga kababayan? Fujian Province of China. Sabagat, ito pong plano na ito ay hindi lamang ito sa Taiwan. Yan ay nakadirekto rin sa Pilipinas. Ang China ay may parehong objektibo sa Taiwan at saka sa Pilipinas. Very crucial, very strategic locations for the economy, defense, and military and existence of the Chinese Communist Party of China. Philippines, kasama riyan. Bakit ko nasabi yan?
Now, pakinggan ninyo ito mga kababayan. Si Sara Duterte mismo, sa kanyang webpage sa Facebook, I don't know kung naandyan pa ngayon, pero sa Facebook niya ito, nakalagay dito, Vice President Sara Duterte on Friday, September 29 ito, on Friday, said that she had met with Zhao Long. Eto, sino si Zhao Long? Pakinggan ninyo kanina yung sabi kong province of Fujian sa China. Si Zhao Long noong Setyembre 29 ay lumipad pumunta ng Davao. Remember yung circular ng China, September 12. September 29, lumipad si Zhao Long, ang governor ng Fujian province, pumunta sa Davao. Ayon na rin sa post ni Sara Duterte, si Zhao Long ay nakipagkita sa kanya. Nakipagkita kay Rodrigo Duterte at nakipagkita kay Davao City Mayor Sebastian Duterte, kapatid ni Sara, anak ni Rodrigo Duterte. Ay Huwebes, Setyembre 22. Report ni Sara, one day after, 29. Hindi niya sinabi anong napag-usapan nila. Off mic, off press yung mga napag-usapan nila. Ang sinabi lang niya, nakipagkita si Governor Zhao Long ng Fujian Province of China sa kanyang tatay, Rodrigo Duterte. Nakipagkita rin kay Sebastian Duterte, ang kanyang kapatid na mayor ng Davao, at silang dalawa nagkita rin. Sabi niya, ito'y kanyang kataga mismo ito mainit po naming tinanggap si Honorable Zhao Long, Governor ng Fujian Province ng People's Republic of China, kahapon ng hapon dito sa Davao City. Kasama si Davao City Mayor Sebastian Duterte, nagpaabot ako ng aking pasasalamat kay Governor Zhao Long sa dalawang good news na dala nito na biyahe diyan sa syudad. Sabi ni Sara Duterte, dalawang good news. Kasama ba ito doon sa memorandum na pinalabas ng Chinese Communist Party, ng State Council, na may kaugnayan kay Zhao Long na integrasyon ng mga islands na malapit doon sa Fujian, sa mainland China, mga islands na pag-aari ng Taiwan, sa pag-imbita ng makipag-ugnayan, negosyo, etc., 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 etc. Dalawa daw na good news. Sara Duterte mismo may sabi. Nangyari ito 28 ng Setyembre. Meron pang isang item. Si Sara Duterte ay siyang nagbukas ng pintuan para sa mainland China sa Pilipinas sa iba't ibang uri ng pamamaraan na kanyang ginawa nung siya'y alkalde pa ng Davao City. Tingnan ninyong maigi mga kababayan sabagat ang petsa dito mahalaga. September 28, Zhao Long pumunta sa Davao. Dala-dala ang magandang dalawang balita galing sa State Council of the People's Republic of China. Sa Davao, dalawang magandang balita. Tandaan ninyo, ang China, simula nung ito ay kumubkob sa mga lupain, kasama na very especially ang Scarborough Shoal, ay naglunsad ng pakikidigma sa Pilipinas. Walang formal na deklarasyon ng digmaan according to the military definition of war. Walang formal. Pero ito'y naglunsad na sa magitan ng cabbage strategy
salami strategy ng pakikiligma sa Pilipinas sa umagitan ng pagkubkob nito sa mga teritoryo ng Pilipinas. Sabi ni Bato de la Rosa, response niya ito doon sa PDAF. Natatakot yung mga makakaliwa, quote and quote. Baka masagasaan sila ni Sara sa confidential fund. Ang katotohanan, ito pong si Bato de la Rosa, kaalyado rin ito. Kaalyado ng mga maaaring masabitan din ng medalya ng treason diyan sa bansa. Sabagat bilang pinuno ng military ng bansa sa panahon ni Rodrigo Duterte, siya ay dapat nakakaalam ng pananakop ng China sa mga teritoryo ng Pilipinas sa karagatan ng West Philippine Sea. Bakit hindi siya gumagalaw? Dagdagan pa natin mga kababayan para lamang mapagtansya natin, hagip ba ng treason si Sara Duterte? Tandaan ninyo, China, ang treason pwede lamang makomite kung may digmaan. Ano ang digmaan? Conflict between two groups. Conflict. Hindi sinabing armed struggle between the two. Conflict. Enemy. Ngayon tingnan ninyo mga kababayan. Sara Duterte, since ng eleksyon ng tatay niya 2016, si Sara ay nagsimula na rin ng kanyang, I don't know kung may direktong influensya o kaya may instruction galing sa tatay niya. Siya ay nakipag-isa sa Chinese Communist Party sa magitan ng pagbibigay ng opportunities sa Chinese Communist Party na lumabas, pumasok diyan sa Davao, a gateway of the Chinese Communist Party to the south of the Philippines. Tandaan niyo, gateway of the Chinese Communist Party sa South Philippines, Mindanao area. Anong nangyari? 2018, si Sara Duterte bilang alkalde ng Davao, 2018, ay kanyang binuksan ang pintuan ng Davao sa mainland China. Noong Pebrero 2022, ang ambassador ng China pumunta sa Davao, pinasinayaan ang kanilang bagong-bago na consular office ng China sa Davao. Huang Zilian ang kanyang guest of honor doon. Kasama niya si Vice Mayor Sebastian Duterte. Ano ang kanyang ginawa? Bukas palad, hindi lamang yan. Sabi rito sa news item, openly praise Chinese Communist Party leader Huang Zilian. Consular office binuksan sa Davao. Hindi lamang yan, binigyan ng open hand ni Sara Duterte etong konsulada ng China sa Davao na ipamayagpag pumunta sa iba't ibang mga munisipyo, iba't ibang mga syudad, iba't ibang mga probinsya sa Mindanao. Ang mga kinatawan ng Chinese Consulate Office sa Davao upang mamunmud, bumisita sa mga sensitibong lugar sa Mindanao ng pamahalaang Pilipino. Bureau of Customs sa Port of Davao, binisita ng grupo ni Huang Zilian. Local officials ng National Economic Development Authority, namigay sila ng mga pabuya sa mga piyesta, sa mga kung ano-anong funksyon sa iba't ibang panig ng Davao. In fact, ayon sa Philippine Exchange Commission, Philippine Securities and Exchange Commission, sa panahon ni Rodrigo Duterte, nabuksan ang may 450 mga kumpanya ng mainland China with finances from Chinese Communist banks. 450 corporations
ang itinayo sa iba't ibang panig ng Pilipinas. At hindi lamang yan, ang naging kaagapay ng Davao, pakinggan ninyo, ng Davao City, ay ang tinatawag na Philippine Foundation, Friends of the Philippines Foundation. Yaan ang kaakibat ni Sara Duterte bilang alkalde ng Davao sa kanyang operasyon diyan sa Davao during her term as mayor of the city. Ano naman ang diferensya kung meron siyang kaakibat partner sa kanyang pamamalakad dyan ang Friends of the Philippines Foundation? Okay lang naman ito eh. Ang hindi ho okay dito, ito ay Chinese-controlled, Hong Kong-based Chinese Communist Party organization. Yan ay ang Friends of the Philippines Foundation na itinatag ni Su Miniliang diyan sa Hong Kong na isang politburo, isang miyembro ng Chinese Communist Party. Ito rin ang ayon dito sa record na nakuha natin. Sabi rito the Friends of the Philippines Foundation is likely an affiliate of the United Front, the Chinese Communist Party organization aimed at advancing China's core interests in the Philippines. Tingnan ninyo Yan ay mga reports na mga natatanggap natin. At hindi lamang yan, during the Duterte's term as mayor of Davao, ang Davao City ang isang lumalakas na puwersa na kung saan ay napag-iisa ang relasyon ng mainland China diyan sa Mindanao, particularly Davao Province and Davao City in particular, sa magitan ng close ties and close relationships and open door dito po sa mga siyudad ng Beijing, Tianjin, and Juliang. Naalala ninyo ulit yung pangalan. Probinsya ng Fujian, diyan sa China. So ang mga ito ay mga sister cities ng Davao. Sister cities ng Davao, ang mga siyudad na ito, Beijing, Tianjin, and then Fujian. And then isa pa, Jianjiang. There you are, Jianjiang. Sandamakmak na mga sister cities na Chinese ang Davao. At may 3 milyon na mga pabalik-balik na mga Chinese ang ngayon ay nakatira sa Pilipinas. Ang gateway nito either Manila International Airport o kaya pag medyo delikado ang dating, doon tayo sa Davao International Airport. So, dito sa mga bagay nito mga kababayan, nakikita ninyo na ang kasalukuyang gobyerno ni Bongbong Marcos, hindi man deklarado ang digmaan between between China and the Philippines, meron hong pagkakaiba, enemies ang maliwanag na trato ng magkabila ang panig. Noong araw, isang panig lang ang katagang enemy between China and the Philippines. China lamang ang tumatratong enemy sa Pilipinas at the time from 2016 on even 2012 nang simulang kamkamin ito ang Scarborough Shoal, hanggang sa kasalukuyan, one-sided ang enemy treatment. China laban sa Pilipinas. Sa ilalim ni Bongbong Marcos, ang Pilipinas, undeclared enemy ang China. So kung enemy ang trato ng China sa Pilipinas,
Sabihin man natin sa hindi na ang Pilipinas trato ay kalaban din ng China. Bakit tuloy-tuloy pa rin si Sara Duterte? Bakit hindi siya makiisa sa gobyerno ni Bongbong Marcos bilang Vice Presidente, bilang halal ng bayan? Dapat makapilipino siya. Bakit hanggang pa rin siya? Remember yung China, I don't know kung anong celebration yon, nag-greet, dumalo sa punsyon ng China sa Pilipinas. Doon ay pinaabot niya ang kanyang sa lingwahe ng Mandarin, lingwahe ng Chinese. Hindi Pilipino, hindi English. Chinese ang binitawan niya mga kataga upang bigyan ng papuri, pagmamalaki, pagmamahalan China. Sa gitna ng pambubomba ng China, panggigipit ng China, panghaharas ng China, maraming mga panghaharang ng China sa mga Pilipino sa loob ng teritoryo nito sa West Philippine Sea. Hindi ba treason yan? Hindi ba yan ay kontra sa administrasyon ni Marcos? Hindi ba yan ay kontra sa pulisiya ng gobyerno? Ngayon, alam mo, ito'y eye-opener ito sa ating lahat. Tayong mga nandito sa FSL, eye-opener natin ito. Masakit man na sasabihin ko na rin. Etong nilalakad na pagbuyangyang ng katotohanan sa elections of 2022 ng grupo ng TN Trio. Maka-Diyos, makatao, maka-Pilipino ang kilusan na ito. Kaya lamang let's face reality. Halos 2 taon na si Marcos sa pwesto. Managumpay man ito, which is almost impossible, hawak ng kasalukuyang administrasyon sa magitan ni Duterte ang Supreme Court. Hawak niya ang COMELEC. Hawak ang Ombudsman, ang judicial system. Ang Kongreso hawak. May narinig ba kayo sa Congress, sa Senate na sumusuporta sa kilusan ng TN Trio? Kung ang mga ito'y makabayan, kung ang mga ito'y mga Pilipino, naandiyan na silang lahat dapat sa likod ng TN Trio. Sa mga ito na ang pagkakataong maibunyag ang katotohanan sa nakalipas na eleksyon, may pandaraya ba o wala? Wala kayo narinig. So the sad reality there is, maisulong man ng TN Trio itong kanilang pagbubunyag ng katotohanan, baka too late. Wala tayong suportang nakukuha na. Sa bakat yung mga nais na sumuporta, tahimik. Baka maging mapanganib ito sa kanilang trabaho. Baka maging mapanganib ito sa kanilang pamilya. Tahimik. Kaya ito rin ay eye-opener sa administrasyon ni Ferdinand Marcos Jr. Naandyan, nakaupo siya, ayaw man natin sa hindi legal man o illegal, baka matatapos nito ang kanyang pwesto hanggang sa 2028. Eye-opener ito sa inyo, Mr. BBM. Ang kalaban ninyo ay hindi ang taong bayan. Ang kalaban ninyo ay hindi itong mga taong sumasalungat sa inyong administrasyon. Ang kalaban ninyo, BBM, ay hindi itong mga pinagbibintangang mga red ng grupo ni Sara Duterte. Ang kalaban ninyo, Mr. Ferdinand Marcos Jr., ay mismong ang faksyon ng iyong Vice Presidente. Yun ang kalaban ninyo. Di ba ninyo napapansin? Habang pinaliliwanag at pinaninindigan ng administrasyon, mga tauhan ni Marcos, Foreign Affairs, DND, Coast Guard, pinaninindigan na kailangan ipaglaban natin ang soberenya, ang West Philippine Sea. No inch of Philippine territory will be given away. Ni isang butil ng lupa hindi ipamimigay ng administrasyon ni Marcos. Sabi ni Sara Duterte, eto bukas pinto namin. Punta na kayo dito. Oh,
Atin na itong Mindanao. A dangerous proposition and a dangerous reality. Baka hindi makayanan ng China na sakupin ng Pilipinas sapagat ang presidente si Bongbong Marcos, baka ipamigay ni Sara ang Mindanao. Tandaan ninyo na namisita na consistently ang mga kinatawan ng consular office ng Chinese sa buong Mindanao. Namimigay ng mga pabuya sa mga alkalde, gobernador dyan. May kailangan kayo, bigay ko. Sabi lang ninyo daan kay Sara, bigay kami riyan ha. Ala problema yan eh. Buti na lamang si Mamba na nahimik na dun sa Cagayan. Pero isa pa yan. Gusto ninyong malaman pa ang marami? Doon kayo sa mga kalaban ni Sara na mga trolls. Marami kayong malalaman din riyan. Pero ang iba riyan na nahimik na. Puro nakalaban ni Marcos. Puro na mga kalaban ni Marcos yung mga trolls dyan. Mapapansin ninyo sa YouTube, bawat kilos ni Sara may fanfare, may musikang masigla. Ang kalaban ng kasalukuyang administrasyon, hindi si Juan de la Cruz. Mukhang nakakalimutan na ni Juan de la Cruz yung mga atrocities noong panahon ng kanyang tatay. Sabagat ang priority ni Juan de la Cruz ang laman ng tiyan. Pero ang pinakang kalaban ng administrasyon ngayon ni Mr. BBM, I hope, sana, ay nakikita na ng administrasyon na ang kanyang kalaban ay hindi ang marami sa taong bayan, kundi ang kalaban ito ang nakaupo sa kanyang ikalawang pwesto. Ang tulak ng administrasyon, kabig ni Sara Duterte. Beware, BBM. Beware, Juan de la Cruz. Inside, Kuro-Kuro, Opinion, and Saturday Live. Ipinaalala ko lamang yan mga kababayan sapagat itong mga nakikita ko ritong mga sinyales ay hindi maganda. I don't know kung bakit sila nararahuyo dito sa China. Kung tutuusin, kaya naman na mayagpag ang China ngayon because of the United States. From Jimmy Carter to Ronald Reagan to Barack Obama to George W. Bush. Sila mga nagbigay ng malawak na kalayaan sa China para maging miyembro ng World Trade Organization. Pero every inch, every rule, every regulation, every law ng World Trade Organization ay binalasubas, ibinasura, sinalungat ng Chinese Communist Party nang mapasama ito sa World Trade Organization. Pagnanakaw, pangungopya, lahat na ng mga anomalya, ginawa nito sa World Trade Organization. That's another issue. Pag-uusapan po natin yan sa mga darating na mga araw. Samantala, love your country. Puso ko, sa bayan ko. Dapat lamang ho, yan ang laging namumutawi sa mga labi natin. Pakinggan si Ferel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Hagip ba si Sara sa Treason? Well, doon sa red tag, talagang kahit itapal nyo sa iba't ibang parte ng kanyang katawan ang red tag, talagang red tag si Lenny Bongat, sabi niya. Hi Leonor, late ako, nasa kabilang bahay kasi kami. Sabi ni Lenny Bongat, good day na lamang everyone. Sa lahat po, saan man kayo nandoon, watching from Kuwait. Na late lamang ako, I'm sorry, sabi ni Lenny Bongat. Thank you, Lenny. Maraming salamat dyan sa Kuwait. Sana ilaganap natin, especially itong second half ng ating palatuntunan ng ating insights. Baka sakaling makatulong tayo sa iba na mamulat sa katotohanan. Para po sa ating mahal na bayan na tinubuan, mga kapitbahay. Ano ha?
kay paring Rodolfo Rania Eusebio. Naandyan pa rin ang kumpare ko sa Canada. Sabi niya, Happy Thanksgiving Day sa mga Canadians, including Filipino Canadians, sa kanilang beautiful harvest of every second Monday of October, which was proclaimed by Canadian Parliament since 1879. This is an annual Canadian holiday and harvest festival. Other blessings of the past years, the celebration is to spend time with family, feasting, and religious practices. The act of giving thanks, grateful acknowledgement of benefits of thanks, especially to God. Thanksgiving dyan sa Canada. Kaya pala yung mga kaibigan ko, paring Rudy, Rodolfo Rania Eusebio, yung mga naandyan, nagpo-post sa aking messages ng mga activities ng mga Filipino. Mayroon silang mga pagkain na iba't iba na pinamimigay doon sa mga dumadalo. Oh, beautiful. I think that was last Saturday or Sunday, last weekend. Kaya happy celebration dyan sa Canada ng mga Filipinos or Filipino Canadians. Duterte's family are traitors at mga salot, sabi ni Andre Yanga. PCSO, Philippine Charity Statistics Office, branch ng Smartmatic dahilan sa alam na kung sino ang mananalo, sabi ni parang Junior Dahl. War, according to Merriam-Webster, a state of hostility or conflict or antagonism. Or B, a struggle or competition between the opposing forces for a particular end. Yun ang sinabi natin kanina, pare ko eh. Ang war ay hindi nangangailangan meron kang baril sa magkabilaan. So, ang tanong ko nga, yung bang China and Philippines nasa estado qualifying as war? Kung ganon, may conflict, di ba dapat si Sara Duterte ay anuman ang sabihin ni Marcos bilang vice presidente, halal ng bayan, hindi ba dapat siya ay nakikiisa? Bakit bukas ang pintuan niya sa Chinese Communist Party? Yan ba'y dahilan doon sa 50 motorsiklo? O kaya 10 mga ambulansya na ibinigay ng China kay Sara sa Davao na ayon sa COA nangawawala? Nakawawala. Sabi ni paring Rodolfo Rania Eusebio, lahat ng kumukontra sa kapritsyo niya, nire-red tag agad. Ibig sabihin ni kay Sara, komunista na kaagad. Sila nga ang self-proclaim na mga secretaries para magkaroon ng 2 positions. Pag may, may 2 positions, means kaliwat kanang confidential and intelligence fund. Tapos, ang kumukontra sa confidential at intelligence fund ay kumukontra sa kapayapaan. Palakpakan naman yung mga taga-Caraga region. Buhay na ang Pinoy. Sabi ni paring Rodolfo Rania Eusebio, narinig ko nga pare. Pinanonood ko yung tape Palakpakan sila. War, a state of armed conflict between different nations or state group. Okay. Sabi parang Jundi de Valencia. Sleeping with the enemy. Perfect. Parang pelikula. Sabi ni parang Jundi de Valencia, sleeping with the enemy. Jeffrey Espinasiao, watching from Lethbridge, Alberta sa Canada. Shout out na lamang sa lahat ng mga miyembro namin ng kilusan kontra sa China, pare ko. Pangalagaan natin yan, palaguin natin, palaganapin natin, paring Jeff. Pinabasa ko lahat ng mga posts mo sa Messenger. I salute you, sir. Tunay kang Pilipino. Paring Jeffrey Espinasiao. At ilaganap natin, pare ko, especially itong second half nito, ilaganap natin, baka sakaling makapukaw tayo at nakapagpaliwanag tayo sa mga nalalabuang paningin ng iba sa mga kababayan natin.
Arnel Mercado, bakit lumago yung kulto na yan? Dahil ba may suporta yan sa local government? Ngayong nabunyag dahilan sa iba siguro ang sinusuportahan. Ito yung bayanihan. Socorro Bayanihan siguro ang tinutukoy ni paring Arnel Mercado. Si Senyor Aguila ay okay na. Basa ko na. Sana wala akong nami-miss dito sa mga tahimik. Mga tahimik nating mga kaagapay, Lenny Bungat, naandyan, nabanggit ko kanina, Andre Yanga, Agbay, si pare Koy, si pareng Junjun Minga Kabayo, naandyan para si Jun. Jun, thank you Junjun Minga Kabayo at saka si Rosana Narume. Hi Rose. Thank you. Tahimik lamang kaibigan natin from Japan, Rosana Narume. Meron pa ba? Meron pa ba ako nami-miss dito? Jimmy Alcano pare Koy. Hindi ko alam na andyan. Kaparing Jim, thank you. And then paring Rodolfo Rania Eusebio. Nag-voice out na itong kaibigan natin. Meron pa ba? Paring Ed Tolosa. De Vera Mondala Leo de Lope. Manuel J.R. Dizon. There you are. Paring Manny. Maraming salamat. Welcome sa ating palatuntunan. And be with us, ating FSL community. Manuel Dizon. Thank you. At saka si Evelyn M. Punzones. Thank you very much. Maraming salamat. At sana ay, anong tawag niyan? Maligaya tayo lagi. Kahit na may mga hilahil sa buhay. Pakinggan si Firel Salvo tuwing Sabado dito sa FBS Web Radio para sa mga Pilipino. Thank you. Ang oras natin mga kapitbahay, 1 minuto na. Makakalipas po naman ang ganap na ika-12 ng hating gabi Philippine Time. 12:01 ng hating gabi sa Pilipinas. Samantalang dito sa Estados Unidos, ang oras natin ay 1 minuto makalipas ang 12 ng tanghali East Coast at saka 8:01 naman sa California. 12:01 8:01 sa California. Now, balitang pangkalusugan natin mga kababayan, nais ko lamang ipaabot ito sa mga kaibigan natin, especially kayo po medyo nagre-relax na ngayon sa tila pagpapabaya natin sa paglagana pa rin itong Wuhan coronavirus. Bagamang bumubuti, gumaganda ang kapaligiran, sabi pa rin ng CDC, hindi na kailangan, unang-una, hindi na kailangan ng CDC na ipairal pa ang paggamit ng mga tinatawag na vaccination cards, COVID-19 vaccination cards. Sabi ng CDC, Centers for Disease Control and Prevention, they're no longer distributing the white cards that were given out with COVID-19 vaccine earlier in the pandemic. And also, CDC noted it does not keep vaccination records and says recipients should contact their state health department, especially the immunization information system, if they want to keep track of their COVID-19 shots. Mga major pharmacy companies minsan ay pa daw na magkaroon ng record kung kayo ay magpapabakunang muli. Yung health report sa bagay na ito. As staple of the pandemic is being phased out, the CDC says it's no longer distributing COVID-19 vaccination cards. The white cards debuted in late 2020 as a simple way for the government and vaccine recipients to keep track of doses. They were also used to prove vaccination status for things like large events and international travel. But most countries have stopped requiring proof of vaccination to enter, including the U.S., but the CDC says you should still check with your destination before traveling. Also, major pharmacy chains say you don't need your old card to get the newly updated booster. Vaccine recipients can still get a digital or paper copy of their records from their state health department if they want one. Thank you. So paalala po yan ng CDC. Ang CDC ay hindi na ipaiiral ang requirements ng CDC cards, yung vaccination card. Subalit,
yung mga butika, yung mga pharmacies, kung kayo magpapa-inject, dalhin pa rin ninyo sapagat baka hingin ng mga butika na ito ang inyong mga nakalipas na mga records. Okay? Ngayon, ang isang bagay na kailangan tandaan ninyo mga kababayan, pare Koy, paring Jundi, paring Jeff, ano? Paring Jeff dito sa Lethbridge, sa Canada, at paring Jeff, Jundi dyan sa Pinas, at iba pang mga kabaro at mga kaedad, mga kaibigan natin. Ano? Paalala ko lamang sa inyo, merong babala na naman ngayon ang Health Department, hindi lamang dito sa Amerika, kundi sa buong daigdig na. Merong lumalaganap ngayon na sakit kung tawagin ay Disease X. Ito ay kapatid pa rin, anak pa rin ni Xi Jinping ng Wuhan Coronavirus. Disease X. Ito ay lumalaganap na rin dito sa Amerika at sa iba pang mga bahagi. Sabi rito ng CDC pa rin, I am very worried that we are, as a nation, we haven't made the commitment to fully protect the American people. So ayon dito sa mga medico-legal, especially from the Dean of the National School of Tropical Medicine sa Baylor College of Medicine at co-director ng Texas Children's Hospital Center, Dr. Peter Horace. Ayon sa kanya, bantayan ninyong maigi, merong panganib na dala ito, mabilis ang paglaganap nito, although baka hindi masyado na ito ay mapanganib. Pero just the same, bantayan ninyo Disease X. Pakinggan natin ang pandemic report. Well, could the next pandemic make the height of the COVID-19 outbreak look mild? That's what some experts are predicting for what's being called Disease X. So I am very worried that we just don't, we as a nation, we haven't made that commitment to really fully protect the American people. We caught up with internationally recognized Dean of the National School of Tropical Medicine at Baylor and co-director of the Texas Children's Hospital Center for Vaccine Development, Dr. Peter Hotez, who's traveling to get his take on the topic. We have a likelihood that new pandemic threats, that people call them Disease X, are going to be rising on a regular basis. And Dr. Hotez says Disease X, the next pandemic, could hit hard whenever it arrives. I've written about this as well. I wrote for the Houston Chronicle a couple of months back that COVID-19 is just the warm-up act. The next pandemic may not be as severe, but it could be much more severe. Ebola in 2014, we had Zika in 2016, and now we've got COVID-19. Dr. Hotez says that's why the U.S. Office of Pandemic Preparedness was created, but he believes more should be done. Having the funds available to make countermeasures for new diagnostics, new vaccines, and at the same time, being able to support the virologists, the scientists who actually study these pathogens. Why are we seeing so many pandemics? It's one of the most common questions I'm asked. It's a confluence of 21st century forces. A big one is climate change, which is altering the migration of animals that can transmit these viral pathogens. Now, no one knows when Disease X, the next pandemic, will hit, but scientists say it is coming. Kaya ingat tayo, it is coming. Yan ang Disease X. Kaya bantayan ninyo, kaya nga sabi ng CDC, Maring Rosana Narume, na andyan din siya nanonood, dual nanonood din siya sa atin sa YouTube. Rosana Narume, kasama si Maya M. dyan sa YouTube. Thank you. Kaya ito pong dahilan dito siguro or some other reasons, yung CDC natin, sabi nila, although it's a great day for science, a great day for all of us, a great day for vaccination. Sabi nila, sabi ng CDC at World Health Organization na rin, wag nating isantabi ang pagbabakuna. Gawa ng nanganganak itong Wuhan coronavirus ni Xi Jinping by design siguro. O kaya ito, kasi military weapon ito eh. Ang ginagawa na ito noon ng mapasabog itong Wuhan coronavirus,
It is a military experiment ng CCP. Kaya sabi ngayon itong World Health Organization, nire-recommenda pa rin nila ang pagbabakuna para maiwasan natin ang anumang uri ng mga sakit, especially na ngayon ay winter time dito sa Amerika o kaya taglamig sa iba't ibang panig ng daigdig. At ang lumalaganap na dumi sa ating kapaligiran, one of the reasons why ang malaria ay patuloy pa rin na bumibiktima ng mga mamamayan sa daigdig. Kaya sabi ng World Health Organization, kung kayo ay may pagkakataon, magpabakuna na rin. Hindi lamang ng antivirus sa mga disease X o mga Wuhan coronavirus, kundi ngayon, especially taglamig, anti-malaria vaccine. As a malaria researcher, I used to dream of the day Ito ang when we would have a pinuno safe and mismo effective vaccine ng World against Health malaria. Organization. Now, Mr. Tedros. we have two. Almost exactly 2 years ago, WHO recommended the broad use of the world's first malaria vaccine called RTSS. Today, it gives me great pleasure to announce that WHO is recommending a second vaccine called R21 Matrix M to prevent malaria in children at risk of the disease. This recommendation is based on advice from two expert groups, the Strategic Advisory Group of Experts on Immunization and the Malaria Policy Advisory Group. Both groups reviewed evidence from trials of the R21 vaccine, which showed that in areas with seasonal transmission, it reduced symptomatic cases of malaria by 75% in the 12 months following a 3-dose series of the vaccine. A fourth dose given a year after the third was shown to maintain protection. Demand for the RTSS vaccine far exceeds supply. So the R21 vaccine is a vital additional tool to protect more children faster and to bring us closer to our vision of a malaria-free world. Today is a great day for health, a great day for science, and a great day for vaccines. Yan ang tinig ni Tedros Adhanom Ghebreyesus. Yan ang Director General ng World Health Organization. Paalala sa atin na magpabakuna na rin tayo laban sa malaria. Simula pa noong mga digmaang pandaigdig hanggang ngayon, ang malaria ay hindi pa rin nabubura sa daigdig. May footprints pa rin. Naalala ko tuloy itong FASI. Filipino-American National Historical Society. Sabi ni Juju Kunol, footprints of history. Hindi yung malaria, ha? Ito anong tawag niyan? Ang tawag nitong affair na ito, gagawin Oktubre 11. Ngayon ay what? 7, di ba? So, Oktubre 11, alas 7 ng gabi, inaanyayahan ni Jojo Kunol ang lahat ng mga nakabase sa New York, mga nakabase sa New Jersey, na mga teachers, mga educators and scholars. Gawa ng merong, anong tawag nito? Parang lecture. Ito ay parang meeting or convention na may kaugnayan dito sa mga hindi natin alam na mga bahagi ng kasaysayan ng Pilipinas, especially mga Pilipino dito sa New York. Ito ay sponsored ng Filipino-American National Historical Society. Iniimbitahan ng lahat, virtual event. Online, sa madalit sabi. Magsisimula ng alas 7 ng gabi, Oktubre 11. Para sa mga detalye ay punta kayo sa link, i-search ang Filipino-American National Historical Society. Marami kayong matututuhan, marami kayong malalaman. Yan ay alas 7 ng gabi, online sa Oktubre 11. Also another webinar, online pa rin ito. Ito naman ay 17 naman ng Oktubre, araw ng Martes,
alas 9 naman ng umaga, Eastern Standard Time. Inaanyayahan po kayong lahat na sumama dito sa online na ito para malaman ninyo ang ilang mga bagay na may kaugnayan sa acquiring properties in the Philippines. Hindi ninyo alam kung paano, hindi ninyo alam kung kayo'y qualified na makabili ng property sa Pilipinas, join this webinar. Yan ay sa Martes at 17 ng Oktubre online saan ito? Philippine Embassy/dz.org. Philippine Embassy dash pala. I'm sorry. Philippine Embassy-dz.org. Yan ay kailangang mag-log in kayo. So beforehand, webinar series, Property and Inheritance Laws in the Philippines. Para malaman ninyo, baka may mga minana kayong lupa. Paano nyo mapatatakbo ito? American citizen na kayo. Maaari kayong dumalo rito, online webinar. Yan ay Martes at 17 ng Oktubre, alas 9 ng umaga, Eastern Standard Time. Tandaan ninyo, ito'y galing sa Philippine Consulate Office at puntahan ninyo ang Philippine Embassy -dz.org para yan sa webinar. Another one, ito'y may kaugnayan pa rin sa ISFFA. Ano ba itong IS? Ito New York chapter eh. Walang nakalagay kung ano itong ISSF na ito. But anyway, ito naman ay Oktubre 19. Araw naman ng Webis ito, alas 6:30 ng gabi. Philippine Center Lobby, dyan sa Philippine Consulate Office sa 556 5th Avenue sa New York. Yan ang Embahada ng Pilipinas dyan sa New York. Ulitin natin ang address, 556 5th Avenue, malapit sa Cathedral, dyan sa New York. Philippine Center sa lobby ng Philippine Consulate. Yan ay Webes, Oktubre 19, alas 6:30 ng gabi. Progress, Pivots, and Partnership. A panel discussion with senior professionals on navigating career transitions in finance and accounting in the United States. Okay? So yun ay ilang mga public service natin, mga kababayan. And of course, yan ay galing sa Philippine Consulate Office, by the way. Galing kay Jojo Conol, suportahan natin si Leandro Lachica for commissioner dito sa New Jersey. Vote column B on Tuesday, November 7, 1 month from now. Yan ay si Leandro Lachica for commissioner. Paalala po natin yan sapagkat mahal natin ang ating... Puso ko sa bayan ko. There you are. Hello po, Fiorel. Sabi ni Lenny Bungat. Bicolano ka ba, Lenny? Lenny Bungat eh. Bungat kasi eh. Yung napangasawa ng aking pamangkin, naging alkalde namin dyan, si John Bungat sa Naga City. Kaya Bicolano siguro ito. Kumusta na lamang tayo riyang lahat? Pakinggan si Fiorel Salvo tuwing Sabado dito sa FBS Web Radio para sa mga Pilipino. 18 minuto makalipas na ang ganap na alas 12 ng hating gabi, mga kapitbahay. Hey, Jundy! Kumusta tayo? I'm just calling, wish you happy birthday. Kape muna, kape muna, kape muna. And you're always kape, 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 kape. Hello, baby. Alala ko nung ako'y nasa DCX ka rin. To hear your voice. Takbo naman noon si Belen Hermo. Ito sir. Sir Puroy. Kape, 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 kape. Happy birthday na lamang sa mga may kaarawan ng Miyerkules. Ang aking kasama sa DCGE nung araw, parang Kex Mendoza.
Natatandaan mo ito? Si Francis Bose. Francisco Bose. Ang aming technician nung araw sa DCGE. Napangasawa siya ni, yung aming announcer nung araw. Nakalimutan ko ng pangalan. Anyway, happy birthday noong Miyerkules, Oktubre 4, Francis Bose. At saka anibersaryo ng Knights of Rizal dito sa Fairfield sa New Jersey. Knights of Rizal, Fairfield, New Jersey. Happy anniversary, Miyerkules. I'll get through. Yes, I'll get through. And then, of course, happy birthday kay Don Lanutan Salvo Jr., Army Carmi Azor, Raymond Agbada II, Josie Kasupang. Hi, Josie. Andiyan ka ba? Josie Kasupang, birthday no Miyerkules. Sheila Maria Tianza. At saka Angelo Maristela. Happy birthday na lamang Oktubre 4. Noong Webes naman na 5, Wency Zell, Mickey Ruelo, at saka Eddie Verheye. A year has passed since you made your own way. All I can say is that I've seen. Kahapon naman Friday, Oktubre 6, Jude Badezon, Patrick Lemcaco Lorenzana, Cristina Infante, Del Enverga Volante. Aba, parang Kex. Natatandaan mo rin itong pangalan na ito. Del Enverga. Kasama ko rin ito sa DCGE nung araw from 1964. Ngayon, Mrs. Volante na siya. Napangasawa niya si Jess. Dating announcer din natin sa DCGE, DCE Binaga. Nakapagpangasawa yung dalawa. Alam mo bang ako ang bumolar yan sa dalawa, pare ko? Parang Kicks. Chismis ito sa tundua. Binola ko ito dalawa na ito eh. Pero pinagsabong ko ito eh. Isa lamang ako sa mga nagsabong syempre. Punta ako kay Del. Parang si Quandel Vanji Napase. At saka si Romy Season. Yun. Doon ako ang main character doon sa pagsabong ng dalawa kong kasamang yun. Parang Kicks Mendoza. Nung araw ang style namin noon punta ako kay anong tawag niyan, kay Del Enverga. Del, alam mo si Jess mahiyain ito Masyado kasing mahiyain talaga ito si si Jess Volante. Punta ako kay Del. Del, alam mo, matindi ang crush sa iyo ni ni Jess Volante. Hindi lang makapagsalita. Alam mo naman masyadong mahiyain yung mama Mahiyain talaga yun si Jess Volante. Pagpunta naman namin kay Jess, pare ko, mahina ka Alam mo, nagpaparamdam na sa iyo si Del Enverga hindi mo pinapansin daw Sabi ni Del siya pa ang manliligaw sa iyo? Punta tayo kay Del Enverga. Del, alam mo talagang mahal na mahal ka daw ni Jess Volante Kaya lamang alam mo naman masyadong dungo. Mahiyain yung mama, hindi siya makapagsalita hindi daw siya marunong manligaw Punta kami kay Jess Volante. Parang Jess, inis sa'yo si Del. Kasi kalalaki mo raw na tao, dungo ka, bahag. Mukat mo, kinasal yung dalawa Happy birthday, Del Enverga. Nanonood siguro, Mariko Del Enverga, kahapon Friday, birthday nito. Del Enverga Volante, Marites Ruero, Fungi Vallador Salvo, Junel Chris Go, Fernando Bunzul. Aba, makboy ito Naandyan na siya sa Laguna. Fernando Bunzul, happy birthday pare ko kahapon. At saka kay Fe. Asan ka na ba ngayon? Fe Zurilia Pelonia. Ngayon ay Mrs. Loquias na siya. Loquias. Fe Zurilia Pelonia Loquias. Ngayong araw na ito ang mga birthday celebrants natin. Today is Saturday. 7 ng buwan ng Oktubre, araw ng Sabado. Si Winston Tominio Falcon o Palcon. Letter P.
Winston Tominio Palcon, si Gaga Salvo, Mitch Tiangco, paring Cheng Cervantes, pare koy. Dati ito sa amin dito sa New Jersey. Magaling na director, magaling na writer, Cheng Cervantes. And then Haifa Infante, Ernesto Dandoy Salvo Jr., Kailin Ledgar, at saka si Charm Garcia Perez. Sila ang mga celebrants natin today, araw po ng Sabado, mga kapitbahay. And tomorrow Sunday, ang mga may karawang Gitos Nantes, Arlan Ilio Ria Dizon, Noel Ortiz, Lalaina Stilia, Annie Salvo, Nestor Estrella, Adelina Albeno, Refelina Andres Pascual de Origue, Selena Baculao, Rowena Bantinge, Annie Pacala Salvo, isa pang technician namin sa DCGE, parang Kix Mendoza, Sing Paglinawan. Etong si Sing, asinsado na ito eh. Ano ito, may pre-K school siya riyan? Anong tawag niyan, yung pre-K school, yung parang alagaan ng mga bata? Sing Paglinawan. At saka, ito, pare ko ito sa Department of Labor nung araw eh. Sir, Willie Villarama. Willie Villarama. Noong araw nung panahon ni Blazople, ito ang aking puntahan dyan sa Department of Labor para sa mga fresh at mga factual na impormasyon galing sa Department of Labor. Ito ang aking pinupuntahan, si Willie Villarama. Birthday niya bukas, araw ng Sunday. And of course, Marisa Pili Ruero, ang asawa ng aking pamangkin. Marisa Pili Ruero, happy birthday, bukas, Sunday. On Monday naman si Julia Tobaldo, Luis Ortega, Eli Sanchez, Portia Lambinicio Ilagan, Portia Ilagan, and then Sunshine Monge, Michelle Bautista Tanyada, at saka Jessie Salvo. Hindi ito yung kapatid ko, Jessie Salvo. At sa Martes naman, Jose Rodomiel Gutierrez, Serna Salvo, John Paul Paloyo, Christy Ann Nguyen, Angelica Mariola, Pia Villarreal, Roberto O.G. Mendoza, Roland Dionisio, John Sean, Nezzy Pat, Doc June Acosta Berabe, at saka si Bishop Gaudencio J. Soriano Sr. Happy birthday na lamang sa kanilang lahat. And of course, ang ating birthday celebrations, mga kapitbahay, hindi ito mananagumpay, hindi ito masaya, kung hindi ninyo mapapakinggan ang tinig ni parang June D. Valencia. Sa mga residente at mga bumibisita sa Pampanga at Bulacan, kung may okasyon o wala man, kung ang hanap ninyo ay masasarap na breads, cakes, or pastries, tandaan ang pangalan, Armenia's Bake Shop. Armenia's. Sa Armenia's, makabibili kayo ng mga dekalidad na breads, cakes, or pastries. Sigurado, makukontento kayo sa mga breads, cakes, or pastries ng Armenia's. Kahit ikumpara pa ninyo sa iba. Subukan na ninyo. Tunay ninyong maiibigan. Bili na, order na, grab food na, now na. Armenia's Bake Shop. Bring home the best tasting breads, cakes, and pastries. Visit Armenia's Bake Shop on Facebook for details. Thank you, paring Jundi. Maraming salamat, sir. Ang dami na ng utang ko sa iyo.
Ito pong Armenia's Cakes, Breads and Pastries. Ang Armenia's, pangalan ng pamangkin ko yan Kanila ito mga bago na yung kanilang mga sangay sapagkat kailangan nila ang mas malaking espasyo. Diyan sa Guagua, Pampanga, naandyan sila sa X17M plus X72 place sa Guagua, Pampanga. Pwede kasi nilang i-accommodate na yung mga sit-ins para makahigop ng mainit o kaya ice-cold coffee, kaya mga juice of any kinds habang kumakain ng cake o kaya ng bread o kaya ng pastries sa Armenia's. Meron din silang bagong sangay na rin. San Fernando sa Pampanga, sa Kingsborough, San Fernando, Pampanga. Diyan din sa Balibago, Angeles City sa Montang Avenue, 24 Montang Avenue, Balibago, Angeles City. Sa Santo Domingo, Angeles City sa Business Center, Unit number 1 sa 408 Santo Rosario, Angeles City, Pampanga. At saka sa DB Building sa 422 MacArthur Highway sa Malolo City sa Bulacan. And of course, bagong sangay, I don't know kung binuksan na ngayon, diyan sa Tarlac City, pang-anim na sangay ng Armenia's Cakes, Breads and Pastries. Diyan ito sa City Walk, Zamora Street, sa Tarlac City, diyan sa Angeles, sa Tarlac City sa Tarlac. Pakinggan si Firel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Kababayan ko yata si Jess Volante sa Bula. Correct pare ko Rudy. Rodolfo Rania Eusebio. Taga Bula si parang Jess Yeah. Kung nakita mo na ito pare, kung mahihain ito Oo, mahal ang salita nito Nakapagbubukas lang ng bibig ito sa harapan ng mikropono. Kilala namin ito ni Mrs. Kasama namin sa DCGE. Si Mrs. Pink cheater siya nung araw pero librarian siya namin. Habang nag-aantay ng kanyang teaching position, high school pa lamang kami at saka college kami. Nung kami nandyan sa DCGE ni Manay, parang Rudy, Rodolfo Rania Eusebio, 1964. Sabi ni June Di Valencia, para ka pa lang si Cupido, pare ko. Dalawa, pare ko, ang pinag-parish namin riyan. Itong si Jess at saka si Delia Inverga, at saka si Vanji Napase, na ngayon ay Mrs. Season na. Romy Season, malinggit lang yan si Romy. Napakalinggit na tao si Romy Season. Nung umalis sa DCGE, lumipat sa Manila Postal Office sa Manila, sa Loton. Ito rin very jolly guy ito nung araw si Romy Season. Pero hindi siya makalapit kay Vanji. Si Vanji, maliit din na tao Bakay silang dalawa parang June Di Valencia. Bakay sila Kaya nireto namin, Vanji, nakaw, patay na patay sa iyo si Romy. Sabi niya, hindi naman nagsasalita. Hindi nga nagsasalita kasi nahihiya sa iyo Punta naman kami kay Romy. Alam mo pinagtatawanan ka ni Vanji. Sabi niya halata daw na may gusto ka pero hindi ka makapagsalita. Good afternoon po, Furel. From Queens, New York. With wifey, Mary Jane Molina. Taga Camarines Sur rin po siya sa Libmanan na ba, Marikoy? Paring Nixon at saka Mary Jane. Diyos maray na aga. Kumusta ang kamagtakanta dyan sa Queens? Okay dyan. Dakula ang komunidad. Kan mga Pilipino riyan sa Queens. Meron tayong Max dyan ni Pat Berberabe. Meron tayong Johnny Air Cargo dyan ni pare kong John. Nasa Maynila. Buhay pa ba ang kaibigan ko, Johnny? May-ari ng Johnny Air Cargo. Wow, very close friend natin yan. And then, meron tayong Jollibee riyan ni Kikyak Chung. At saka marami mga Pilipino tayo riyan sa Queens. Pare ko, Nixon and Torres, regards kay Manay, ay Mary Jane Molina. Okay, Lenny Bungat, sabi niya, kumusta tayo?
Fiorel. Okay. Thank you, Lenny. Maraming salamat sa inyo riyan. And happy listening. Pakinggan si Fiorel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. By the way, yung sabi kanina ni Paring June de Valencia, marami ang mga namatay sa biglang sumiklab na digmaan. Ito ang tunay na armadong digmaan, pare koy. Diyan sa Israel. Mantakay mo, sabi ng Hamas diyan sa Gaza. Nagpalipad kami ng 2,200 na mga rockets sa loob ng Israel. Sabi ng Hamas, tutunawin namin sila. Ito'y kanilang operation, ang tawag nila, we announce Operation Al-Aqsa Flood. And we fired in the first strike 20 minutes, more than 5,000 rockets. Pagyayabang ito ng Al-Aqsa. Diyan sa Gaza, pinauulanan ng rocket ang buong Israel. Kaya sabi ni Prime Minister Benjamin Netanyahu, we are at war. 22 na mga Israeli ang kumpirmadong patay sa mga pambubomba na ito ng Hamas diyan sa Gaza. Etong Hamas ang may kontrol na diyan sa Gaza simula pa noong 2007. At sila ang nagpapatakbo ng grupo diyan sa loob ng mga Palestinian sa loob ng Gaza. Kaya sabi ni anong tawag nito, ni Netanyahu, gera na. Gera na itong umaatikabo. Now, diyan naman sa Ukraine, Russia-Ukraine, pinaulanan din ni Vladimir Putin ang ilang mga lugar diyan sa loob ng Ukraine. 52 civilians ang namatay sa pambubomba na ito ng walang habas, targeting non-military areas diyan sa loob ng Ukraine, sabi ng Ukrainian government. President Volodymyr Zelensky branded the strike on a funeral service inhuman and a completely deliberate act of terrorism. Sabi ito ni Zelensky. Meron tayong report galing dito kay Tom Sophie Borej ng ABC News dito sa amin sa New York. Pakinggan natin sandali. Mas maliwanag. Tonight, a horrific scene with bodies scattered on the ground in a village in northeastern Ukraine. A Russian missile killing more than 50 people, according to local officials. One of the deadliest attacks of the war, many of the images too graphic to show. Russia targeting a memorial event for a dead Ukrainian soldier, but Ukraine saying all but one of the victims were civilians, including a 6-year-old boy. Officials finding parts of a Russian Iskander missile at the scene. We were shown the remnants of an Iskander from a previous attack. This is the part of the wing of the missile. And the lethal pieces of shrapnel packed inside. In Russia today, President Putin seeming to enjoy the division in the US over more military aid to Ukraine. If it stops, he says, Ukraine will die within a week. But at a summit with European leaders in Spain, Ukrainian President Zelensky also reacting to events in the US, saying Ukraine still has bipartisan support, even as more Republicans voice opposition to aid for Ukraine. As for political storms, I'm confident in America. Tonight, President Putin claiming Russia has successfully tested a new nuclear-powered and nuclear-capable missile with a range of several thousand miles. Thank you very much ng ating kaibigan sa ABC News dito sa New York, si Tom Sophie. Maraming salamat. Thank you. At yan ay latest fresh news from Ukraine. Diyan sa India. Galing itong report sa Las Vegas, Nevada. Fresh news from India. Marami po ang mga nangangamatay ngayon riyan. In fact, sa latest report, 47 na ang deklarado na kumpirmadong patay sa India dahilan sa icy flood.
Malamig na malamig, malayelo na baha na dumaraus-dus ngayon sa ilang mga lugar sa loob ng India. Para sa detalye sa report na ito, pakinggan natin ang Facts Weather Reporter from Las Vegas, Nevada. Latest from India. You have to see this video of catastrophic flooding over in northern India. Several flash flooding events caused a glacial lake to burst in the Himalayas. This lake sits at the base of a glacier surrounding the world's third highest mountain. Now, the glacier sits about 4,500 feet in elevation, and all of that rain, unfortunately, has to go downhill. And that is the reason why you see just the intensity there of all of the waves there. Unfortunately, that led to a nearby lake overflowing there. It also caused the water levels to rise anywhere from 15 to 20 feet higher than normal. Flooded waters also washed away a major dam in the area, which poured into the valley below. Roads were severely damaged and thousands of people had to flee their homes. The damage extended more than 75 miles downstream, and in its path, it washed away at least 14 bridges. Close to 20 people were killed in the tragedy. 100 are now still missing, and unfortunately, we could end up seeing those numbers rise. Thank you. Yan ang Fox News, Las Vegas. Facts, Weather News. May kaugnayan sa flood o baha na nagaganap ngayon dyan sa India. Actually, ano yung record nga? Sabi natin, 47 patay. Confirmed. Marami pang mga nangawawala. At yan ay walang kontrol na pagdaloy ng tubig. Parang Jundi. Dito sa amin sa Amerika, ang 360 degrees na turn around ni Joe Biden naman ang naganap. Hindi sa baha ng tubig, kundi sa baha ng mga illegal na pumapasok dito galing sa south border namin. Patakin mo, milyon bawat araw, pare ko, ha? At hindi lamang yan. Karamihan dyan, mga galing na sa Middle East, galing na sa Asia, mga pumapasok na. Galing African region, pumapasok na sa Amerika sa magitan ng south border. Hindi lamang mga Latinos ang mga pumapasok na galing sa iba't ibang panig na ng daigdig. Binabaha, icy flood of humans ang pumapasok dito sa amin ngayon from the south border. Pinatatakbo ng mga kartel, walang humpay, kaya maging yung mga demokrata galit na kay Joe Biden dahilan sa kanyang open border. Ngayong kahapon, biglang kinagat ng malaria mosquito si Joe Biden, pare ko. Biglang kinagat. Nagising ang lintek, ano? Sabi niya, teka. Ituloy na yung pagbabakod dyan na sinimulan ni Donald Trump. Ituloy ang bakod. Kita na ninyo. Bumalik na 360 degrees. Biden administration clears way for border wall construction in South Texas. Tama na ang illegal. Tama na. At saka ipatapon na yung mga yan. Huwag nang papasukin. Mata ka mo, milyon ang bawat araw, pare ko. Kaya yung 300 million ng mga Amerikano rito, 360, 350 million ng mga Amerikano rito, baka kalahati riyan galing sa south border Makakalahati riyan galing na ng south border Baka kalahati na ng populasyon namin dito walang papel. And the Biden administration is giving the go-ahead for a new border wall. Selena Wong, ABC News. The president had to waive 26 federal laws to okay the wall. This despite promising not to build another foot of the wall if elected. Senior White House correspondent Selena Wang joined me now for more on this. Selena, this is a stark reversal for the Biden administration. What's the White House saying about that? It is, Diana. Now the Department of Homeland Security is saying that there is an urgent and critical need to build physical barriers to deal with this influx and rising illegal border crossings. The president, the Biden administration, is allowing for this new construction of a section in southern Texas. This is a very high traffic area. But as you say, this is a very stark reversal. Biden had been staunchly opposed to Trump's border policies. And in 2020, he said he would not build another foot of the wall if he was elected. But the fact
fact that this major reversal is taking place, it just goes to show how difficult the migrant crisis, border security has 1 become million a as this day. administration struggles to deal with it, becoming a central topic, not just on Capitol Hill, but also leading up into the 2024 presidential election. An important note here, though, is that the money being used for this, it was already approved by Congress back in 2019, specifically for border wall construction. This also, meanwhile, happening while Biden is facing pressure from all sides. Democrats from places like New York and Illinois criticizing Biden for not doing more to deal with this migrant crisis. This plan under the Biden administration, it would add up to 20 miles of border wall. In comparison, under the Trump administration, around 450 miles of barriers were built. And as you say, not just criticism from Democrats, but also from environmental advocates. They say this wall would cut right through the heart of habitats for endangered plants and species. But this major reversal, again, just showing how much pressure Biden is under here. Flip-flopping Biden. Avaring Junde. No way this guy will improve America. Biden knocks on wood. Biden, sabi ni paring Joe, paring ni Junde, knock on wood will be the end of America. Paring koy, Biden, what have you done to your country of the USA? Abay, talagang ... Sabi ni paring Jundi Valencia. India's situation is also part of what is written in the Bible. Bible tayo pare ko ha. Not to mention the rivers coming up, coming out from the desert of Saudi Arabia. Again, this is written in the Bible and let us get ready. Sabi ni paring Jundi. Meron pa bang nauna rito? Meron pa. Wars and rumors of wars. It is written. Happening now. Rapture and end of times. Now knocking on the door. Let us get ready. Let us repent. Or else those who will not will experience the 7 years suffering by the Antichrist person. Sabi ni paring Jundi T. Valencia. Pare ko Monsignor ka na rin siguro, ano? Monsignor na rin itong pare ko Ngayon, babalik tayo dito kay paring Joe Biden, ano? Di pinag-initan niya na ngayon. Nagbago na Kung hindi siya makahalal na presidente uli Lumalakas na ang kilusan laban sa kanya Maging sa kanyang partido Kaya sabi niya, okay, tuloy na natin. May funding pa ang ating kongreso. Simula na naaprubahan ito, panahon pa ni Donald Trump. Gamitin na yan. Patayuan na ng wall. At saka kayong mga Venezuelans, masakit kayo sa aking ulo. Kayo ang una kong ipatatapon. Venezuelans, a communist country. Sabi ni Joe Biden, simulan na natin ang deportation ng mga migrante na galing sa Venezuela. Silang pinakang malaking grupo na mga nakakasalubong ng mga Mexican-American border guards nitong nakalipas na mga buwan. Kaya mga ito, isalampak, ibato sa aeroplano, ibalik sa Venezuela. May report tayo galing sa WFXR dito sa New York, Jackie Ibanez. This week, the U.S. will resume deporting migrants back to Venezuela as larger numbers arrive at the southern border. The Biden administration is calling the issue unprecedented. It comes as the U.S. is seeing high numbers of asylum seekers illegally entering the country. Fox News correspondent Jackie Ibanez has more. The Biden administration is restarting deportations of Venezuelan migrants in hopes of slowing down the influx of illegal immigrants arriving at the U.S.-Mexico border. An unprecedented level of migration throughout our hemisphere. The deportations will affect Venezuelans who specifically enter the U.S. illegally and don't have any legal reasoning to stay in the country. The White House recently approved new protections for thousands of Venezuelans previously in the U.S.,
but they only apply to migrants who arrived before July 31st. We are a nation of immigrants, and we are a nation of laws. Border Patrol officials say they stopped more than 1.8 million migrants from various countries in this fiscal year so far. The scale of this challenge demands that we redouble our efforts, that we do more to improve and modernize border security. That's compared Defense to the Secretary. 310,000 stops in 2017. U.S. Customs and Border Protection data from September found Venezuelan nationals were the largest group recorded. Many make the long journey to escape violence and poverty. I was 5 months pregnant, but it wasn't noticeable. I thought I would make it in a month, but 4 months have passed already. Previous efforts to deport Venezuelan migrants back to their homeland were complicated by strained foreign relations with the U.S. But now, U.S. officials say they have undisclosed agreements with the Venezuelan government to return their citizens. The Biden administration hasn't given exact details on when the deportation flights will start. Jackie Ibanez, Fox News. Thank you, Jackie. Yan din ang problema. Deport. Kailan po? Bahala na, basta i-deport. Sabi ni June tuloy, very clear pare ko, Biden is an inept and useless president. Sino kaya ang tamang future president ng USA? Sabi ni Raul Villanada, si Cruz. Si Cruz, ang presidente. Sabi ni Jundi, Raul, the Antichrist will have no desire for women. So wala siyang asawa. This is written. Sino kaya? Ewan ko sa inyo. Ewan ko sa inyo mga pare ko. By the way, mga Antichrist ang pinag-uusapan ninyo riyan, Ito Antichrist din ito Xi Jinping. Alam ba ninyo na si Xi Jinping muntik lang madidu ng kanyang mga kaalyado? Sabi rito sa report, ito confidential report ito na nakuha natin. I don't know kung mga lalabas ito sa periodiko. Details have emerged online about a dramatic assassination attempt on Xi Jinping. During the BRICS meeting in South Africa, noong isang buwan ito, Xi Jinping reportedly received a confidential tip-off. It's alleged that several high-ranking officials within the Chinese military plotted to shoot down Xi Jinping's plane using missiles once it entered the southwest airspace of China returning from Africa. The orchestrator of this supposed plot is believed to be Li Yuchao, the former commander of the rocket force of the Chinese military. Every detail from timing to the route and location had purportedly been meticulously planned by the plotters. Ang ginawa ni Xi Jinping nung matanggap niya itong report na ito, instead na eroplano ang kanyang ginamit, sumakay siya sa tren. Sumakay sa tren at tahimik, sekreto na pumasok sa China. Hindi eroplano ang kanyang ginamit. Yon ay exclusive report na natanggap natin. At yan ay galing confidential, yan galing sa ating kaibigan dyan sa Hong Kong, sa China. Also another report na tinanggap natin, 55 na mga sailors na Chinese ang namatay. Una, pwede sanang iligtas, hindi na iligtas. Nang ang kanilang submarino, the most modern submarine ng Chinese Communist Party, PLAN, People's Liberation Navy, ay nasa kote ang kanilang sariling itinanim na net na may bomba. Ito yung mga nakalutang na parang mga bolang kristal dyan sa karagatan, dyan sa pagitan ng mainland China at saka ng area ng Taiwan. Diyan sa Yellow Sea. Naglagak dyan ng sandamakmak na mga bomba, parang mga depth charges. Sa Yellow Sea ang China.
Ngayon, itong pinakang modernong submarine ng China, pumunta roon sa lugar. Moderno ha. Hindi nila nakakita, pumulupot sa kanila yung isang tangkay ng mga bomba at hindi na nakaahon. Buti hindi sumabog eh. Parang mga net ito sa ilalim eh. Similar doon sa net na inilagay ng China diyan sa Scarborough. Bukana ng Scarborough. Ngayon, hindi nakakita nila, may sakay itong madami. 55 na sailors ang sakay nito. Ayon dito sa report na natanggap natin, intelligence reports, sa noong 21 ng Agosto, merong aksidenteng naganap. Ito nga ang pagkakapulupot ng mga defensive lines ng bomba sa ilalim ng Yellow Sea na ginawa ng China at sakay ng naturang submarinong moderno ng China. 22 official, officers, and then 7 cadet officers, 7 petty officers, 17 mga sailors patay kasama ang kapitan nito, Colonel Zhu Yongpeng. Imbes na humingi ng tulong sa ibang mga bansa, kagaya ng ginagawa ng mga democratic countries na nahimik ang China. Ayaw nilang malaman na yung kanilang pinakamodernong submarino nandoon hindi makalutang, napupulaputon ng kanilang mga ginamit na mga pampulupot, defensive fences sa ilalim ng Yellow Sea, pagitan ng China at saka ng Korea, Japan, Taiwan. Yun, naremati ang kanilang submarino. Pakinggan si Firel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Naalala ko tuloy yung ating Pag-asa Island, yung Kalayaan Island natin dyan sa Pilipinas. Dinalaw ito ni Martin Romualdez. Pinangakuan ng kung ano-anong mga pangako riyan. Pagagandahin. Although pinagaganda naman yung paliparan, yung airstrip at saka yung daungan dyan, ayon sa mga kaibigan ko riyan, paring Rolly. Thank you. Mga kaibigan natin dyan sa media, pinadalan tayo ng mga litrato, magaganda na. Halos gumanda na yung daungan riyan sa Pag-asa Island, sa Kalayaan, at saka yung airstrip, pinalalapad, hinahabaan pa rin. Ngayon, nung isang araw nandoon si Martin Romualdez, para magpakitang gilas, at ipakita sa media, kasama yan sa damakmak na media, na inaalagaan ng ating pamahalaan ang depensa ng Pilipinas, especially yung mga naandyan sa kalayaan sektor ng ating republika. A day after na pumunta roon o kaya magpangako si Bongbong Marcos ng suporta sa mga pangangailangan ng Puerto Princesa, ay nagpalabas ito ng 80 million allocated sa 2024 na budget para sa improvement ng Pag-asa Islands. Hindi lamang yung Kalayaan, kundi buong Pag-asa Islands. So marami ang mga nagrereklamo, masyado namang maliit ito 80 million. Samantalang si Sara Duterte, pinayagan mo na 650 million na funding na hindi naman karapat-dapat sa kanya sapagat hindi naman siya intelligence o kaya confidential division ng gobyerno. Bakit may 650 million? Samantalang itong ibinibigay dito sa Pag-asa, aprobado ng presidente na, Bongbong Marcos, 80 million. Saan dadaan? Saan pupunta itong pera na ito? Saan aabot ang development o pagpapaganda na gagamitan ng pera na ito? Marian Enriquez, Television Channel 5, dagdagan mo iha. Kabilang sa mga itinayo ang sheltered port para sa mga mangingisda. Dito maaaring sumilong ang mga mangingisdang aabutan ng masamang panahon sa laot. 2018 nang simula ng pagtatayo nito at inaasahang matatapos ngayong taon. Malaking bagay ito para sa mga mangingisda gaya ni Tatay Romeo. Kahit anong oras daw ay makalalapit na sila sa pampang para mahakot ang kanilang mga gamit sa lancha. Pero ang malaki pa ring problema ang mga kalaban nila sa huli ng mga Chinese fishing vessels.
Mula dito sa sheltered port, dito sa may Pag-asa Island, tanaw na tanaw ang hindi bababa sa 3 Chinese Coast Guard vessels. At ayon sa mga lokal, tuwing gabi kapag magandang panahon, parang fiesta sa sobrang liwanag dito dahil nagkalat ang napakaraming Chinese fishing vessels na nangingisda sa loob ng ating teritoryo. Pag nandyan din sila, wala rin kami mahuli kasi sila may ilaw sa amin. Treason na pareho, Kawil treason. lang. Isang harvestan nila tulinada. Mga arang, kaya hindi na namin pinupuntahan. Kasi masyado ng malaki. Malaki ang barko nila. Sa amin maliliit lang gamit eh. So ngayon hindi kami makapenetrate dyan dahil binubusinahan kami at ginigiri-girian kami na medyo hinaharangan kami. Tapos pinapalayo kami, tinataboy. Sana magpatrolya naman yung mga Philippine Coast Guard, yung mga ship natin na malalaki para naman medyo magkaroon sila ng pag-alinlangan. Ayon naman kay AFP Chief of Staff General Romeo Bronner Jr., marami pa ang kailangang gawin para maigiit ng Pilipinas ang karapatan nito sa pinagtatalunang teritoryo. We really have to harden yung ating mga positions dito sa Kalayaan Group of Islands. At kailangan tuloy-tuloy yung pag-develop natin dito. Bukod dito, nakikita rin na posibleng maging tourist destination ang isla. Nagbabalita mula sa Frontline, Marian Enriquez, News 5. Baka nakakaligtaan ninyo mga kababayan, just the other day, meron na naman war na ginawa ang China, ang kanilang Chinese Coast Guard, laban sa ating mga Pilipino. Kaya dapat ito isinasampal sa mukha ni Robin Padilla itong mga balita na ito Ang tanga ninyong senador dyan sa Pilipinas, Robin Padilla. Pakinggan niya itong report ni Brian Castillo ng Television Channel 5. Mula Buliluyan Port sa Bataraza, Palawan, sabay na tumulak papuntang Ayungin Shoal ang BRP Sindangan at BRP Cabra ng Philippine Coast Guard. Kasama ang mga ito sa resupply mission ng AFP Western Command sa nakasadsad na BRP Sierra Madre. Madaling araw nagkita sa laot ang PCG at ang dalawang supply boats na Unaiza May 1 at 2. Pero sa gitna ng biyahe, biglang nagsulputan ng mga ilaw na yan sa malayo. Habang papalapit ang dalawang resupply boat at ang PCG sa kanilang destinasyon, lumapit din ang mga ilaw na galing pala sa mga barko ng China Coast Guard. Binuntutan nila ang resupply vessels hanggang sa bukana ng Ayungin Shoal. Bandang alas 10 ng umaga, sumalubong pa sa Philippine Coast Guard ang 3 pang barko ng China at ang 5 Chinese Maritime Militia vessels. Dito na nagumpisa ang malapatinterong habulan sa dagat. Ilang beses binuntutan at dinikitan ng Chinese vessels ang mga barko ng PCG at ang mga bangkang may bitbit na probisyon sa mga sundalo. This is the second resupply operation that we were able to monitor that the Chinese maritime militia vessels now are deliberately participating in blocking the Philippine Coast Guard vessels and even attempting to separate the Unaiza May from the Philippine Coast Guard vessel. Kita kung paanong muntik magkabanggaan ang barko ng Pilipinas at China Coast Guard nang subukan nitong makipaggitan sa PCG. 1 hanggang 2 metro lang ang pagitan nila. Kung tayo, palagi nalang ikakat, tapos babanggain natin sila, ang mangyayari sa narrative nila, binangga natin ang China Coast Guard vessel. So ito ang ating iniiwasan, no? Bukod sa sandamakbak na Chinese Coast Guard at militia vessels, kinumpirma rin ng PCG na may namataan silang Chinese Navy warship na umaaligid malapit sa Ayungin Shoal. Matapos ang mahigit 3 oras na habulan at harangan, tuluyang naharang ng Chinese vessels ang 2 barko ng PCG, pero nakalusot at nakapasok sa Ayungin Shoal ang 2 supply boat. Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Castillo, News 5. Thank you, Brian. Kiddingin nyo, Kalaban niya ng Pilipinas sa gawa, sa kilos at sa isip. Hindi ba dapat si Sara Duterte ay nakikiisa kung siya'y kontrolado ng China, at least manahimik na lamang siya. Hindi yung nakatiwangwang siyang sumusuporta at inaakapan China. Sa kanyang salita, sa kanyang kilos at sa kanyang gawa, pro-China ang kanyang mga ginagawa. Kalaban ng Pilipinas. Hindi ba treason yun?
Kaya Mr. Marcos, BBM, ang kalaban mo wala sa ibaba. Naandyan lang sa ikalawang tanggapan mo ang iyong kalaban. Wake up, Mr. President. Si Rosana Narumi. Good night, Rosana. Good night na daw. Tulog na eh. Tulog na siya. Nanonood sa atin sa YouTube. Sabi niya, ano ito? Long time no see sa iyo, Furel. Sabi ni Rosana Narumi ng Japan. Talking about submarines, we had a rare experience of personally tour an Australian submarine when we were in Australia. Dito sa amin pare ko, punta ka lang sa New York eh. Diyan ka sa West Harbour. Na doon, nakaparada. Meron kaming, anong tawag niyan? Aircraft carrier, may submarine doon, may aeroplano, mga vintage. Pasok labas ka riyan pare ko eh. Walang ka-problema. Talking about submarines kasi, sabi ni paring June de Valencia, kinakarma na kasi itong mga komunistang inchik nito eh. Sandali, nawala. Kinakarma na, buting sa kanila. Salot kasi ang mga ito sa buong mundo, sabi ni Jeffrey Espinazao. Ang US ay may 52.7% na bilang may mataas na diversity percentage in terms of different races, differences in racial, ethnic, socio-economic, academic backgrounds, different opinions, political, religious beliefs. Sumasayaw ako siyang aking screen eh. US is the most diverse country in 2023. Sinabi mong tunay yan, pare ko eh. Sumasayaw itong aking screen eh. Sabi niya, mga illegal migrants na nakalulusot sa mga borders talo sa US-Mexico borders. Sabi ng kaibigan ko pareng Rodolfo Rania Eusebio. Kaya dito pare ko sa Amerika, especially that we are a democratic country. Minsan magulo pero magtataka ka, masaya na nagkakasama-sama kami rito. Masaya. Dito umiiral ang tinatawag na checks and balances. Kita ninyo, pati na yung Speaker of the House namin, tanggal. Tanggal. Meron tayong bago rito sandali, ha? Lenger Machon. Na last time nandirito na siya. Pagdating sa 2028, baka wala nang maniwala kay Sara. Yun na lang na mga estupido. Malutong ha? Malutong pare ko eh. Sabi ni Langer Machon eh. Sad to say pare ko ha. Sad to say paring Langer. Sad to say, umiepekto yung mga ginagawa ng mga politiko sa atin. Yung mga may hirap, yung mga nagdarahop, ayaw nilang makapag-aral. Kaya siguro inilagay nila riyan yung Secretary of Education, si Sara Duterte. Wala ring alam sa pamamalakad ng edukasyon. Kaya siguro inilagay dyan in consonance with the dreams and desires of politicians in the country na yung mga may hirap, yung mga hindi nakapag-aral, wag nang pag-aralin. Sabagat sila ang nababayaran itong mga politiko na ito ng isang salup na bigas, 3,000. Akala nung tao, 1,000 3,000. 3,000 pala tuwing eleksyon. Sarcastically we say that, pero yun ang totoo. Parang Langer Machon. Diba? Yun ang masaklap riyan eh. I think kaya sumasayaw ang screen is because of the mouse. Pare ko eh. Ang mouse namin dito kasi may buntot eh. Ala na tayong oras pare ko yan. By the way, yung pass-through fees ni Mr. Marcos ay iniutos ng pairalin. Kaya lamang nakatutuwa rito. Kailan po pairalin? Basta pairalin mo na lang.
Pass through! Oh. Juan, Saturday Live. Saturday Live. Ala na tayong oras, pare ko. To the man, the myth, and the legend. Sabi ni parang June D. Valencia. Alam mo, pag ako'y pinagtatabuyan na ni parang June ala na tayong magagawa Kailangan ipaikot na natin itong ating theme song Maraming salamat, mabuhay ang FSL. Sabi ni paring Jundi, standing by kay Manay, bigyan ng ayaan ng microphone. Thank you. Ay, Raul Villanada, nakapagtataka. Masaya ang mga taong yan sa 3,000 at isang supot na bis. Ala kang magagawa, pare ko, indoctrinated. Yung naniniwala sila, di bale na, boto natin kasi pag eleksyon, meron naman tayo niyan At least may isang araw tayong maligaya. Ano kaya kung yung mga mahirap pagbayarin din natin ang buwis, Magpataw ng buwis, ng tax sa bawat isa. Kumita ka ng 5 piso, magbayad ka ng buwis. Baka matuto silang isipin na, ito palang kinukurakot nitong mga politiko natin, pera ko Di ba? Think of it. Alam na muna tayo, pare ko. Raul Villanada, mabuhay ang FSL. Happy weekend, everyone. Until next Saturday, mga kapitbahay, thank you. Salamat sa inyo, kayo mga naandyan sa YouTube. At saka pakikalat sa mga kaibigan natin. Please lang. Please. Pakipalaganap lamang ang ating especially ang second half natin ng ating Fun Saturday Live. Until next time, Furel Salvo po ang inyong abang lingkod, mga kapitbahay. Salamat sa inyong pakikiisa sa atin. Salamat sa inyong pakikinig sa ating mga pagpahayag na mga katotohanan sa ating FSL. Simba tayo bukas Sunday. Salamat. Diyos mabalos. Maray na aga, maray na udto, maray na hapon, maray na banggi silang bansaro. Thank you very much, everyone. Good morning, good noon, good afternoon, and good evening. At sa mga kadugo kong mga Pilipino, maraming salamat po. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi sa inyong lahat. Gabayan tayo sana ng buong may kapal. Magising sana mga kaluluwa ng mga pipi, mga bulag at mga bingi nating mga kababayan. Pahabain sana ng buong may kapal ang ating buhay para sa ating mga minamahal. Marian Concert, alas 6:15 sa Our Lady of Victories. Ngayong araw na ito, mamaya, huwag ninyong kaligtaan kayo mga nasa paligid dito. Paalala, pahabol ng aking may bahay, Marian Concert. Ito ay bubuhin daw ito ng mga choir na related and connected to our churches. Roman Catholic churches na andyan magkakatipon-tipon sila sa loob ng simbahan, di ba? Ang main church ng Our Lady of Victories Church. Dito sa kanto ng Kennedy Boulevard and Ige Avenue sa Jersey City. Tonight at 6:15 in the evening. Marian Concert. Ito'y bato sa atin ng aking may bahay. I love you, Neng! Huli ko siya. Hindi siya makapalag. I love you, mga pare ko, mga mare ko. As I love my family, the same siyempre. Salamat sa inyo lahat. Maraming salamat. Until next Saturday, good day. Pagpalain nawa tayo ng buong may kapal. Fun Saturday Live. Saturday Live.